ating pinakamamalakas. Praise God. Ngunit balat ng pinapataas ng papuri, paglati, pagdadakila, isa ating pinakamamalapay Susan, double honor, doble paggalang po sa ginagalang Pastor Willie Saradalmina. Praise God. At sa mga pag-aalala, hinuturo, ginagalang Assistant Pastor Lina Salmedem, praise God, and whole family, Hope Almeida children, and praise God, at maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, sa lahat po maminamahal ng ating minamahal, iniibig na ating mga kapatiran, praise God, datihan man baguan, at sa lahat po maminamahal, nang naabot, kung nakakarinig ng tinig ito sa ating mga kapitbahay, magandang hapon na po sa lugar na ito, praise God, at maging sa lahat maminamahal sa Facebook, sa YouTube, maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat, praise God, sa ibang bansa, maminamahal, magandang oras po dyan, at muli, magandang hapon na po, praise God. Narito tayo muli sa ating pagsasagawa nating banal gawain, maminamahal. Ito po yung midweek service, praise God. Yung ating Wednesday service, praise God, ito maminamahal. Muli nating pupurihin ang ating pinakamamalapay Jesus, praise God, na tayo mag-awitan ng masayang awitin at malumanay na awitin, praise God, na muli nating dadamahin ang matamis balang presensya ng ating pinakamamalapay Jesus, praise God, sa pagpatuloy maminamahal. Na rin din po masasaksihin niyo rin po maminamahal ang mga buhay na patutuo, maminamahal na ating ihayag nating mga kapatiran, praise God, kung paanong kumilos ang ating pinakamamahal sa kanilang buhay, maminamahal, nagbagong kanilang buhay, pinagaling sa lahat ng mga malulubhang mga karamdaman, maminamahal, nilutas kanilang mga bibigat ng mga problema. Nandiyan po sa pagpahayag ng mabuhay na patutuo, maminamahal. Yan po mapakinggan yan, praise God. At mas kasi yan rin po maminamahal ang pag-awitan, maminamahal ang beloved Finest Choir, praise God, na muli nating dadamahin ang matamis balang presensya ng ating pinakamalapit, praise God. At sa pagpatuloy ng magawain, maminamahal, na rin din po maminamahal ang papaliwanag po sa pagbigay kasumpong bahagi at handog, maminamahal, na dito maminamahal tayo pagpapalain ng ating pinakamamalapay susigit pa sa ating mga inaasan, mga pagpapala, maminamahal, praise God, lalo digit ang pagpapalang spiritual na nagagaling sa ating pinakamamalapay, praise God. At ang huli, maminamahal, ay masaksihan nyo rin po pangangaral ng salita, maminamahal, kung literally tayo kumakain ng mga nakabusog ng mga pagkain, tayo lumalakas, maminamahal, kinakailangan din po maminamahal ang ating spiritual, kumain din po ng salita ng ating pinakamamalapay sa praise God, upang maminamahal na tayo tumatag, maminamahal sa lahat ng bagay, mapaglabanan po natin ng pain o gawa ng kaaway, praise God, na rin maminamahal, masasaksihan nyo rin mamayang hapon, mamaya lang po, praise God, na rin maminamahal na tayo maminamahal, sabi nga ng ating pinakamamalapay na wag natin pabayaan ang ating pagkakatibo na gaya ng ugaling iba, kundi lagi tayong magkakaralan sa isa't isa, lagi ng mamalas na malapit ang araw ng pagbabalik ng ating pinakamamalapit si praise God, na nayaran maminamahal na nakikita naman po natin maminamahal at nararamdaman po natin sa panahon pa lang maminamahal na pabago-bago yung ating klima, maminamahal, minsan malamig, minsan bigla na lang iinit, praise God. Narin din po, nakikita niyo rin po maminamahal sa mga balita, maminamahal na paiba't ibang maminamahal na yung daguntong ng yung mga gera, praise God. At yung mga bagyo na talagang hindi mo na masukat, maminamahal, ng, lalo na yung mga siyensya, maminamahal, hindi na nila masukat, maminamahal, kung gaano kalakas, maminamahal, ay patunay lamang na malapit na talaga ang pagbabalik ng ating pinakamamalapit, praise God. Kaya sa bawat banal na gawain, maminamahal, sa lahat ng ating mga inibig at minamahal ng mga kapatiran, kinakailangan maminamahal na talagang huwag natin pabayaan, praise God, ang ating pagkakatipon, maminamahal na gaya ng ugali ng iba, sabi nga ng ating pinakamamalapay Jesus, kundi lagi tayong maminamahal na malabik sa salita ng ating pinakamamalapay Jesus at sa pagpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus. Sabi nga ng ating mga beloved mga mangaral, na sabi nga, praise God, katulad maminamahal ng isang puno, maminamahal na nariyan maminamahal, may mga natuyong dahon, maminamahal, may mga natuyong sanga, maminamahal, praise God, pag ito'y nagpuri na sa ating pinakamamalapay Jesus, at nariyan ang simoy ng hangin, maminamahal na umahampas sa Kanya, ay nagpupuri na siya sa ating pinakamamalapay Jesus, nangalaglag, maminamahal yung mga dahon at mga sanga na tuyo, praise God. Katulad din po, maminamahal na sa ating maminamahal, mga Kristiyano, maminamahal, sa ating pagpupuri, maminamahal, yung mga dahon, mga sanga na nalalaglag, yun yung mga problema, mga sakit, mga karamdaman, maminamahal, na ito'y pinapagaling na at ginulultas ng ating pinakamamalapit, praise God. Kaya walang sayang sa ating pagpupuri, maminamahal,
Kung tayo umindak, maminamahal, ibigay natin ang todong-todo sa ating pinakamamalapay Jesus ay nandoon, maminamahal, pag napalugdan natin ang ating pinakamamalapay Jesus, nariyan na mararamdaman po natin na tayo pinapagaling at nilulutas ang ating natin mga problema. Praise God, palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Kaya sa mga oras na maminamahal, nariyan na maminamahal na habang hinintay pa mo nating mga kapatiran, patungo sa ating balanggawain, maminamahal, tayo na po maminamahal, mag-umpisa na sa pagpupuri upang sa kanilang paglalakbay, kung paano tayo iningatan, pinarating ng malhati sa balanggawain. Ganun din po maminamahal, sila rin po ay pag-ingatan, paratingin ng malhati, maminamahal, lalo na sa mga kapatiran po natin na rin na malalayo pang lugar, ang praise God, ang paggagalingan, praise God. Kaya sa mga oras na maminamahal, hiniling ko po sa lahat, maminamahal tayo, maminamahal. Itaas po natin dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalapay Jesus at manalangin na tayo maminamahal upang praise God, tayo maminamahal ay samahan ng ating pinakamamalapay Jesus. Magkasi ating manalangin, hallelujah. Dakilang magpahal po ng Ama, Diyos, Kurisal, kami napupuri na papasalamat sa mga oras to, hallelujah. Nariyan, hallelujah, sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin. Pinarating mo kami ng malhati sa balanggawain. Salamat po, malapay Jesus, hallelujah, sa kalakasan, sa pag-iingat, sa laging gabay, malapay Jesus, hallelujah, sa kahabagan mo sa amin, pinakamalapay Jesus. Narito kami sa mga oras to, sa iba ng harapan, nagkatipon-tipon sa iba ng harapan na nagpapakumbaba. Humingi ng habag, kapatawaran sa pagkulang pagkakamali. Saan mo kami nangasupuan ng bawat isa amin nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamalapay, sugasan mo kami ng dugo ng magos ng krus ng Kalbaryo. Isang pa, dinadalahin ko po sa pagkalatang panalangin po namin ginagalang walang Pastor Willis Tardalpeda, praise God. Hiniling po namin pinakamamalapay Jesus, lagi sa mo pong bayot ng balgawain, sa simulain, sa iyong pag-MC, opening prayer, pag-aawitan, mag-Diopol, solemn song. Ibuhos mo po yung matamis mo lang presensya sa aming kalagitnaan dahil ito kalakasan po namin sa paglilingkod sa iyo, pinakamalapay sa hallelujah. Langisan mo rin po halalan sa bawat aming mga kapatiran na magpapahayag ng kanilang mga buhay na patotoo. Ikaw po magbigay kanilang papatotoo kung paano ka kumilos sa kanilang buhay, nilutas ang kanilang mga bigat ng problema, pinagaling sa mga maluluwabhang mga karamdaman. Narin, hallelujah, pinagpapala mo na sila sa mga oras ito, sa kanilang ihahayag, upang sa lahat ng mapakinig, lalo na sa mga kapatiran na hindi pa po na-save, at nanonood mamino ng live webcast na hindi pa po mga kapatiran, sila ay makomberte, at makasama po namin sa pagpupuri sa iyo sa balarabahan, malapay sa hallelujah. At narin din po, lang isa mo rin po, malapay sa hallelujah, ang awitin ng Beloved Fine Square, narin ibus po yung matamis balang presensya sa aming kaligitnaan, na rin, sama mo kami sa bawat pagpupuri, aming iaalay mga awitin, malapay sa hallelujah. Langisa mo rin po ang papaliwanag po sa pibigay, kasang pumahagi na handog, malapay sa hallelujah na rin, sa lahat ng mga kapatiran na rin, hindi pa nakaunawa, hindi pa nakakasunod sa ikasampung bahagit handog, bigyan mo sila ng puso na may katapatan, upang masunod po nila ang kasampung bahagit handog, malapasumang tapat po sila sa simbolang harapan, malapasumang sila pagpapalain mo, na higit pa, hallelujah, sa kanilang may nasa mga pagpapala, malapasumang. At ang huli, langisan mo rin po ang mga ngaral, hallelujah, ang balang salita, ikaw po magbigay ng mensahe ng aming pag-aaralan sa hapong ito, sa ikatatatag ng bawat isa sa amin, malapos sa pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa, malapos sa hallelujah. Pagpalain po yung banal na gawain sa buong maghapong ito, malapos sa hallelujah. Samahan mo kami sa bawat yugto ng balgawain, malapos sa hallelujah. Ipagtaguin mo, pupayin mo po, malapos sa hallelujah, balgawain sa hapong ito, malapos sa hallelujah. At sama-sama sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway hadlang sa pagdalo ng iyong kapatiran sa unat, pagkalahat ng panalangin magalapas sa banyo ka sa out! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa mga oras na minamahal, bago tayo magawitan, mamaya ng masayang awitin, tayo po muna yung mawit ng isang malamanay na awitin sa nimo. Hallelujah. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupuri, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sari sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan,
katapat may walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sari sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awa para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan may walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sari sa araw-araw. Hindi ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya kasama ko kayo. Diyos umiibig, kahit ang pangisda kanyang tandawin. Ang Diyos ang pinupuri, ako'y masaya pagkasama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig, ang puso masaya pagkasama ko. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umiibig, kahit ang pangisda ng kanyang tandawin. Ang isang pinupuri na ako'y masaya pagkasama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig, ang pag-ibig na nagbubuhat sa akin. Ang sa puso na rin na nagbubulong, dahil naranasan na nang kay Kristo'y manali. Sa pamilya ng Diyos ay napalapit
hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagsama ko. Diyos umiibig, bukay ng pangisda ng kanyang dandahin. Ang Diyos ang pinupuri namin, ako'y masaya pagsama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig, araw ay nalalapit na tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapili ang naunang bumana upang di na muli maghiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko. Sa Diyos umiibig, bukay ng pangisda ng kanyang dandahin. Ang Diyos ang pinupuri, ko'y masaya pagsama ko kayo. Tayo sa Diyos ay umiibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin nagbubuklod. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manahan, sa pamilya ng Diyos ay napalapis, Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko. Sa Diyos umiibig, bukay ng pangisda ng kanyang dandahin. Ang Diyos ang pinupuri natin, ako'y masaya pagkasama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig, araw ay nalalapit na tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapili ang naunang bumana upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko. Sa Diyos umiibig, bukay ng pangisda ng kanyang dandahin. Ang Diyos ang pinupuri na ako'y masaya pagkasama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig, isipin mong ito'y kamangan. Hindi ako nahihiya, sa lago kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karapat na banlahan, huwag pinagtatangga at kumulis, Lord, hallelujah. Sa Jesus sa akin lumubos, huwag pinagtatangga ako muli. Iuwian ang narin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus.
Naggugulo ang isip niya, ang iyang guro nagbuhat ng suyo. Kay Kristo ay nanalig siya, Lord. O ipinanganak na ako muli, si Jesus sa akin lumubos. Ipinanganak na ako muli, iyo'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, naggugulo ang isip niya, Hanyang guro nagbuhat nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya, huwi pinanganak nga ako muli, si Jesus sa akin lumubos. O ipinanganak na nga ako muli, iyo'y anak na rin ako ng Diyos. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinalo sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig kay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natag, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig kay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na yung pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba
alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano ka magdamo, ikalang kay Kristo, hiling mo ang ibibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus. Nagkamaligtasan para ko, at tanging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon iyong tinanggap, ano ang nadarama, kapayapaan pinagsiyo. Kailangan ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan para ko, at tanging ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang hihigit? Wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo magkapagbibigay. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan para ko, at tanging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan para ko, at tanging ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makamtan ang tunay na pagmamahal, Jesus, mo matang nagbuhay, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino pang hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, huwag mong kalilimutan, Jesus lang ang iyong malalapitan. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino bang hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan.
nais mong mag-iwan ng magandang halimbawa. Palagi ang tumingin kay Jesus, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino pa hihigit sa kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko. Ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napagkalapit na, kami iyong kukunin na, at aming kanang makikita. Tayo'y magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na dakila mo, inibig mo ang katulad ko. Ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Kami ay aawi sa nakahimakinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag-inyong nalaman ay huwag na ipagliban. Hanapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tunguan sa kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Jesus lamang ang lapitan. Ngayon inyong narinig, himig na inaawit. Sana ka yung lahat ay lumapit kay Jesus, Panginoong Jesus. Ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay sa kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o
tungo ay sa kamatayan. Kaya kong iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan, nang ako ay malayo pa sa'yo at di alam kung saan ang tungo. Sipan ay laging litong-lito, at Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di niyang ang nilalakad. Hirap ang lungkot ay laging kasama, tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparang buhay ko'y dati, binakunyan dunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hinaparang buhay ko'y dati, binakunyan dunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon iyak ako'y ligtas, buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanging sa aking landas, pag-ibig niya'y laging namamanas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparang buhay ko'y dati, binakunyan dunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal sa aking kahinaan. O palakasin mo na puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaabang. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay. O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tinawag. Iiwanan doon sa hirap, uuwi sa bayang Manila. O Jesus, dinadalangin
aking buhay, O Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. All over the world, that Spirit is moving. All over the world, that's the province would be hallelujah. All over the world, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, right here in this place, the Spirit is moving. Right here in this place, that's the province who would be hallelujah. Right here in this place, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, deep down in my heart, that Spirit is moving. Deep down in my heart, that's the province would be hallelujah. Deep down in my heart, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. The waters cover the sea, all over the world, that Spirit is moving. All over the world, that's the promise would be hallelujah. All over the world, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, deep down in my heart, that Spirit is moving. Deep down in my heart, that's the province who would be hallelujah. Deep down in my heart, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, I do truly know that I've been born again. I do truly know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, I know some things that I know, but this one thing I'm sure that I know, that I've been born again. I surely know that I've been born again. I do surely know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, those some things that I am playing, but this one thing I'm sure that I know, that I've been born again. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you. There's Jesus. Well, the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds singing praises to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you. There's Jesus. Well, the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds singing praises to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you
praises to you. What a beautiful day, beautiful time. Thank you so much, there's Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you, there's Jesus. What a wonderful day to teach us how to say thank you, Jesus. Well, the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds singing praises to you. What a beautiful day, beautiful day to say thank you, there's Jesus. Lifted me up from the miry clay. He planted my feet like the highway, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up, up, He lifted me up from the miry clay. He planted my feet on the highway, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, up, He lifted me up from the miry clay. He planted my feet on the highway, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, up, therefore be ye justified by faith. We have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God sure broke in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, and to us. But God commanded His love toward us, in that while we were sinners, Christ died for us, because the love of God is sure broke in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, and to us. Halina't sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, hanggang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, hanggang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Diyos, purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Tayo niligtas, tayo tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoon
Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Tayo'y niligtas, tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Halina samahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Oh, search me, oh yeah, and oh my heart, try me and oh find oh, and see if there be some way can reason be. He leads me in the way, oh Lord. He leads me in the way, oh Lord. He leads me in the way everlasting. Oh, search me, oh God, and oh my heart, try me and oh my door, and see if there be some way can reason be. Who leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord, who leads me in the way everlasting. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marilan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marilan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritong Banal. May bagong buhay, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May
kaligtasan sa Espiritu Banal. May kaligtasan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May pagpapala, is Lord, hallelujah, sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu Banal. May pagpapala, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kagalingan sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan sa Espiritu Banal. May kagalingan, purihin ang Diyos, sambahin. Halika, sama-sama tayo umawit at magpuri sa habang buhay. Hey, say ang tunay, Lord, hallelujah. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri sa habang buhay. Hey, say ang tunay, purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Aming itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri sa habang buhay. Hey, say ang tunay. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri sa habang buhay. Hey, say ang tunay. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Aming itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdaramak sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdaramak sa buong katawan? Nagdaramak sa kamay, nagdaramak sa isip, nagdaramak sa buong katawan.
at di ba Diyos ay buhay at di ba Diyos ay buhay, di ba ay buhay na daramak sa buong katawan at di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay na daramak sa buong katawan, na daramak sa kuman, na daramak sa isip, na daramak sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, magmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, magmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. I have a jubilee that in my heart. I have a jubilee that in my heart. When Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee that in my heart. I have a jubilee that in my heart. I have a jubilee that in my heart. When Jesus set me free, I have a jubilee, I have a jubilee that in my heart. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God in Him, come to praise. We come to praise, we come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King, our Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King, our Jesus Christ, the Lord. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King, our Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King, our Jesus Christ the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of the demons will have to play part away. In the mighty name of the mercy, tell me who can stand before. In the mighty name of the mercy, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of demons will have to flee far away. In the mighty name of the mercy, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of the demons will have to flee far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of
Jesus, we unleash your victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of there is Jesus, tell me who can stand before. In the mind, we have to victory, oh victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me glory, glory. Hallelujah, His song and for me, oh victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, His song and for me, victory, His victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, His song and for me, oh victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, His song and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. It's not by mind, nor by power, by my spirit, send the Lord. It's not by mind, nor by power, by my spirit, send the Lord. Who this mountain shall be removed? Who this mountain shall be removed? Who this mountain shall be removed? And by my spirit send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. And I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad well, I'm so Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's that Holy Ghost, the Father's giving me life. Giving me life, giving me life. Let's the Holy Ghost, the Father, giving me life. Jesus giving me life. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, oh, bombing and sand, bombing and sand, bombing. It's all over me, oh, bombing and sand. Jesus, bombing and sand.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinuslat. Magsabi ng praise the Lord. And praise God. At taas may unahalan. Pupuring ang masayang awitin sa ating pinakamalapin sa praise God. At ituloy-tuloy sa limbang kawain may minamahal. At abay dadako na sa ating mga malumani na awitin. Praise God. At ay dadalhin po na ating beloved mahal kapatid, ating beloved elder, ating beloved brother, Alvin Reyes in praise God. Praise God, habang siya naghanda maminamahal, tayo muli magkasayang manalangin sa ating malapit sa liya. Dakilang papala po ng mga Diyos, gawin na po po rin na po pasalamat sa oras ng lahating pagdating ng mga kapatiran. Salamat po sa pag-iingat po sa kanila, na rin pinating mo ng lahati sa bulang gawin. Narito kami sa oras na sa iyong balang harapan. Nagkating punti po na napakumbabangin ng hubing habang kapataran sa pagkulang pagkamali. Sa mo kami nangasumpuan po at sa amin nagkulang nagkasala. Patawarin po kami, pinakamalpan yung susugasan mo kayo ng dugo ng bagos ng sikurusan. Kapag minsan pa, dinadalain po sa mga oras to, sa mga pag-awit ng mga malumanay na awitin. Lahat ng mga liriko, aming awitan, gamitin po ito, malapis bilang daluyan, ng iyong matamis sa 1%. Paano mo kami iningatan, pinating mahatis bilang gawain. Ganun din po sa lahat po ng mga kapatiran pananarian, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat, lalo ng mga kapatiran sa dakong ito sa San Carlos City, Pangasinan na rin, naglalakbay patong sa bilang gawain. Pakaingatan po at sama-sama sinasaway lahat ng uri ng gawain, kaaway, halakas, out! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise kasang moros na minumahal, binibigay po pagkakataon sa ating mga kapatid, beloved elder, ating beloved Alvin Reyes, praise God. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino. At patuloy po tayo mga minamahal, magpuri sa ating pong pinakamamalaking Diyos. Dati akong magkasalanan, dati akong puno ng kasamaan, naging alipin na sa libutan, nalulong sa kalayawan, ngunit ako'y lumapit sa inyo, sinunukuan lahat ng kasalanan ko upang ang buhay ko baguhin mo at mapatawad ng mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, uwal
aming Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Ako makasalanan, dati akong puno ng kasamaan, naging alipin ng sanlibutan, nalulong sa kalayawan, ngunit ako'y lumapit sa iyo. Isinukuan lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo, at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, napakabuti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Sa Kalbaryo tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, napakabuti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Kalbaryo, tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, napakabuti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. O Diyos, salamat po sa kabutihan
Dahil sa'yo, O Diyos, nabuhay ang pag-asa. Di ko maihayag, daos pusong pasalamat sa mga biyaya mo, laging natatanggap. O Diyos, salamat po sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking natatamo at sa lahat ng araw pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan at sa lahat ng araw pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. O Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Ang buhay kong ito'y iyong pinaghago. Ang dati kong buhay puno ng dusa. Dahil sa'yo, O Diyos, nabuhay ang pag-asa. Di ko maihayag, taos pusong pasalamat sa mga biyaya mo, laging natatanggap. O Diyos, salamat po sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking natatamo at sa lahat ng araw pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan.
nakita ko ang tunay na pag-asa. Natagpuan ang tunay na ligaya. Mahal namin, Panginoon, kami sumasamba, pagkat ikaw ang siyang gabay ng damdamin. Ikaw ang nagturo ng tamang landasin sa puso at aming damdamin. Dinggin ang papuri at bawat dalangin, dahil sa'yo lupa man ay langit na rin. Dakilang Diyos, ikaw ang pupurihin. Ang ngalan mo ang laging tatawagin. Mahal namin, Panginoon, hindi ka lilimutin, pagkat sa piling mo walang kasing ganda. Ikaw ang nagturo ng tamang landasin sa puso at aming damdamin. Dinggin ang papuri at bawat dalangin, dahil sa'yo lupa man ay langit na rin. Ikaw ang nagturo ng tamang landasin sa puso at aming damdamin. Dinggin ang papuri at bawat dalangin, dahil sa'yo, Jesus, lupa man ay langit na rin. Nang aking ialay itong buhay ko
Nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay, at bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mo mag-alay lamang sa'yo, mabagong handog at kaaya-aya. Sa paningin mo, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisip tayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito, marami mang hadlang ang landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mo mag-alay lamang sa'yo, mabagong handog at kaaya-aya. Sa paligid ko, magpuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisip tayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisip tayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo.
anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisitayo, ako'y magpupuri sa'yo at wala nang iba. Aking sasambahin sa tuwina, o aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita, ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisitayo, ako'y magpupuri sa'yo at wala nang iba. Aking sasambahin sa tuwina, o aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ang naging makulay, ang bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabahong handog at kaaya-aya sa paligid mo. Ako'y magpupuri sa'yo, anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisitayo, ako'y magpupuri sa'yo at wala nang iba. Aking sasambahin sa tuwina, o aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito, marami mang hadlang ang landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Ay
magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na uwabing Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasikip tayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na uwabing Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mula nang ika'y paglingkuran, mga pangarap ko'y tinalikdan. Inuna ko, O Diyos, ang iyong kaharian. Ano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taos pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Kahit na mayroong hadlang, sa biyaya mo'y mananahan. Ang buhay ko'y sa'yo lamang inilaan. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taos pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Mula nang ika'y paglingkuran, mga pangarap ko
ako'y tinalikdan. Inuna ko, O Diyos, ang iyong kaharian. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na, hallelujah, ay maging hangalan ang puso, ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. Hallelujah. Ay maging isang alam, taos puso ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Kahit na mayroong hadlang, sa biyaya mo'y mananahan. Ang buhay ko'y sa'yo lamang. Hindi lahat, gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. Hallelujah. Ang buhay ay maging isang alay, taos pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. Kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taos
puso. Hallelujah. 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 Para sa'yo, gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko. Para sa'yo, gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko. Para sa'yo, gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon, gamitin mo. Gaano man ang hirap na maranasan, Susundin ko pa rin. salamat po, Manang. Salamat po. Aking buhay Ay maging isang alay, taos puso, ibibigay ang buhay ko para sa'yo. para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng ang buhay ko. Hallelujah! Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko. Para sa'yo, gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko. Para sa'yo, gamitin mo, Panginoon. Hallelujah. Ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko. Para sa'yo, gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko. Para sa'yo, gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon, gamitin mo. Kahit na mayroong hadlang, sa biyaya mo'y mananahan. Ang buhay ko'y sa'yo lamang inilaan. Gaano man ang hirap na maranasan, hallelujah, sundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taos pusong ibibigay ang
panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Oh, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship, come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, in the shade of His hand, of His faith. Lay your hands, mighty Lord, on the way. Lay your wonderful hand on the way. Lord, you put forth the fountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your mighty hand on me. Give ear to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto Thee will I pray. My voice shall I hear in the morning. My there is Lord in the morning. Will I direct my way, and to Thee end will look high. Blessed be the Lord God, God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Who only doeth wondrous things, who only doeth wondrous things. Blessed be His glorious name forever. Oh, let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Who only doeth wondrous things, who only doeth wondrous things. Blessed be His glorious name forever. Oh, let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. All the way is the Lord, and is greatly to be praised in the city of my God,
in the mountain of His holiness. A beautiful situation, the joy of the whole earth. Is Mount Zion, the sides of the Lord, the city of a great King. Is Mount Zion, the sides of the Lord, the city of a great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of my God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation, the joy of the whole earth. Is Mount Zion, the sides of the Lord, the city of a great King. Is Mount Zion, the sides of the Lord, the city of a great King. Of the sun until it's going down, of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down, of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all His servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord, that is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. From the rising of the sun until it's going down, of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down, of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all His servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord, that is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. Pagising sa umaga, naaalala ka, nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo, naghihintay sa pangungusap mo. Pagising sa umaga, naaalala ka, nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo, naghihintay sa pangungusap mo. O ayaw kong makulang sa kapangyarihan mo, ayaw kong makulang ng kabanalan mo. O Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko, lakas mo ay nanggagaling sa'yo. Pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuting tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos, hindi kukupas. Amen, hallelujah. Pag-ibig ng Diyos, hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos, laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila, dakilang pasasalamat ang
ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan, pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin, dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan, pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aming awitin, hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di na luluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kay lapit nang mangyari, at bago huli, at siya iyong tanggapin. At sa araw na yun, tayo'y makapiling. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na kay ganda. Takpan mo at naroon siya. Liwanag niyang tanglaw, siya'y sisikat magpakailanman. Hindi na masasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di na luluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kay labing nang mangyari, at bago maging huli, kaya't siya ay iyong tanggapin. At sa araw na yun, sa'yo makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niyang tanglaw, siya'y sisikat magpakailanman. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. Rejoice and be glad in it, and rejoice.
the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad, and be glad. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad. This is the day that the Lord has made. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. And it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord, all my soul. Bless the Lord, all my soul. And all that is within, bless His song. Praise the Lord! Glory to God! Salamat sa ating pinakamahal na Pinisus. God bless you po sa ating beloved elder, beloved Alvin Reyes sa pangunguna po sa solemn song. At mahal mga minamahal, tayo po ay hallelujah dito na po sa yugto ng testimony portion, mga minamahal. At bago pong lahat, sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nair, at pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. At ako din po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na pastor, Evangelist Well Estrada Almeida. And we always cherish and remember the blessed teachings and memories of our dear and Pastor Lina Kumon Almeida. At ganoon din po sa buong beloved Almeida family. At sa atin po mga beloved elder na kasama ngayon. Sa atin po mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nair, at sa kanila pong beloved daughter, Ate Pines Nair. At sa ating po mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, praise the Lord. At sa inyo po, mga minamahal ko pong kapatiran, baguhan manodatihan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. At kung may mga bisita man, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry midweek service po, mga minamahal, dito po sa outreach po na San Carlos, Pangasinan, mga minamahal. Kaya tayo po ay mag-antabay, mga minamahal, at pakinggan po natin ang magpahayag ng kanilang mga buhay na patotoo. Pakinggan po natin sila kung paano sila pinagpala na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At wag po nating, hallelujah, tipirin yung ating pagpupuri, pagpalakpak, mga minamahal, dahil yan po ay pagpapala na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa bawat isa na magpapahayag ng kanilang mga buhay na patotoo. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. At mga minamahal, tayo na po ay magtuloy-tuloy na po, mga minamahal, dahil maiksi po ang ating oras dahil ngayon po ay midweek service po natin, mga minamahal. At
remind lang po mga minamahal, kindly lang po sa magpahayag ng kanilang mga buhay na patotoo. Kindly po mga minamahal, minimum of 5 minutes and maximum of 5 minutes po mga minamahal sa paglahad ng mga buhay na patotoo. At manalangin na po tayo mga minamahal, at kung matawag na po yung ating pangalan, kindly po lumapit na po tayo sa may bandang harapan para hindi na po tayo consume ng oras po mga minamahal. Huwag po nating ugaliin yung paulit-ulit na tawagin yung ating pangalan dahil hindi po ito amateur mga minamahal. Lagi po nating alalahanin na ito po ay gawain ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ito po ay banal, kaya bigyan po natin mga minamahal ng respeto po mga minamahal. Kaya akin na pong babasahin mga minamahal yung pahayag ng kanilang mga buhay na patotoo. Pangunahan po ng ating beloved brother Mario Fernandez, at sundan po sila na ating beloved sister Merly Sardido, at pangatlo po ang ating beloved brother MG Risuelio, at ang pang-apat po na siya pong huling magpahayag ng kanilang buhay na patotoo, ang ating beloved sister Norma Binloan. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Glory to God. At hindi na po magtatagal mga minamahal, atin na pong formal na buksan ang testimony portion, at akin na pong tinatawagan ang ating beloved brother Mario Fernandez, at maghanda po ang ating beloved sister Merly Sardido. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulati, pagdagila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang, pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Linas Almeida. Sa buong beloved Almeida family, sa kanila pong beloved children, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Bubuiner, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat ng minamahal kong kapatid na magandang hapon po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko nang pasalamat na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa hapon na ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, may minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal, nung siya'y nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanya pong pagdalo dito sa ating balgawain noon minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Hanggang sa kalaunan po minamahal, dahil po sa kanya palaging pag-share po sa akin minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain, sabi po niya palagi minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po nung kami po ay pinagkalooban po na isang bagong second tricycle minamahal, na aking po siyang hinahatid dito sa ating balgawain minamahal, na akin din pong napapakinggan ang banal na salita dyan sa labas minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutan panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay minamahal. Gaya po ng pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ako'y napabilang sa ministeryo ito minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal nung kami po pinagkalooban po na isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po na sasakyan tricycle minamahal, at natapat po mismo dito sa ating balgawain tayo minamahal,
Napaghinto ko po dyan sa ating drive po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating Praise pinakamahal the na Lord. Panginoon, na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal. Sa aming pong barangay minamahal ay may kasiyahan po noon minamahal. Buwan po ng December noon minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na iyon minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Praise the Na Lord. wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na iyon minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon, sa aking pamilya minamahal. Pagamat bihira kaming magkapiling minamahal, andyan din yung physical na pangatawan ay pinagkakalob din po sa kanila minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved Mario Fernandez, sa pinagpalang patotoo na yan. Dati-rati mga minamahal, siya po ay taga-usik ng kanyang beloved wife, mga minamahal. Ngunit sa kanyang pag-aantay, pag tuwing sunduin na niya yung kanyang beloved wife, hallelujah, nariyan mga minamahal na napakinggan niya ang mensahe dito mga minamahal. At yan din ang siya na rin ang nagkusa mga minamahal na hallelujah, nagsabi sa kanyang beloved wife na magpabautismo po siya mga minamahal. Kaya wala pong imposible mga minamahal, hallelujah, yung ating mga loved ones na napakatigas po ng puso mga minamahal. May kasabihan nga na walang matigas na puso kapag Diyos na po ang humipo. Kaya nagpakita ng himala ating pinakamahal na Panginoon Jesus nung bago siyang nasib dito mga minamahal, na nagkaroon sila ng brand yung motor na Team X at brand new ding sidecar mga minamahal. Dumalo sila overnight na sinundan sila dyan magmula sa may Kiinki hanggang dito mga minamahal ng 4 na kalalakihan. Dahil ng panahon na yon, uso po ang karnap mga minamahal pag Honda T-Mix yung motor mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil nung pagliko nila dyan sa ating pathway, ang sabi nung hallelujah, isang lalaki na muhabol sa kanila, dito lang pala siya pupunta sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Kaya malaking pagpapala yun mga minamahal dahil kung siguro kung hindi siya papunta dito, siguro natangay na yung kanyang brand new tricycle mga minamahal, at nandiyan yung pag-iingat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Nung December po mga minamahal na natulog na sila mga minamahal, akala nila mayroong lumagotok doon sa kanilang bubong mga minamahal, akala nila kung bato lang mga minamahal, ngunit nung tiningnan niya, bala pala mga minamahal, nakaumang doon sa may kisame sa tapat ng kanyang ulunan mga minamahal. Kaya grabe po ang pag-iingat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At ganun din po yung pag-iingat sa kanyang mga loved ones, mga minamahal, na hindi sila laging magkakasama. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, nariyan yung pag-iingat sa kanyang mga mahal sa buhay, mga minamahal. At yan ay grabe pong pagpapala sa atin, ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil pati loved ones natin, kung magpakainit tayong dumalo, iingatan din po sila mga minamahal. Kaya lalo na sa may mga loved ones doon sa ibang bansa, tayo pong nandito sa Pilipinas, tayo po'y magpakainit na dumalo,
sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At akin na po tinatawagan ang sunod ng magpapahayag ng kanilang buhay na patutuo, ang ating beloved sister Merly Sardido at kindly po maghanda ating beloved brother MG Resuelio. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pupuri, paglulahati, padadakila, pagsambay tayo sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Amen. Praise at the dobleng Lord. paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda at sa pag-alala po sa mga turut aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa ating pong beloved ordained preacher at sa kanila pong mahal na anak at sa inyo po mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang hapon na po sa ating pinakamamahal pa Jesus. Nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal pa Jesus dahil nabigyan po ko ng pagkakataon upang may i-share sa inyo mga dakilat himala ng ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, last week po mga minamahal, dyan na nagkasakit po kami ng aking mahal na ating mga minamahal. Dyan po mga minamahal na iba po yung karamdaman na yun na natrangkaso kami mga minamahal dahil halos hindi po kami nakakain ng mais mga minamahal. Kung kakain po kami mga minamahal hanggang isang kutsara lang po mga minamahal. Diyan din po mga minamahal na halos nahihirapan po kami mga minamahal dahil yung sa akin po mga minamahal, grabe po yung sakit ng ulo ko mga minamahal at pati buong katawan ko mga minamahal, sobrang sakit mga minamahal. Andiyan po na nahirapan po ko mga minamahal. Ngunit sa dakilat, kahabagan ng ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal, andiyan po na itinawala po namin sa ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal, nanampalataya po kami mga minamahal, na ang Diyos sa ating pinaglilingkuran ay Diyos na totoo at buhay mga minamahal. Amen. Na siya ang dakilang manggagamot sa ating mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, wala po kaming ginamit na anumang gamot mga minamahal. Andiyan po na pinagaling po kami ng aking mahal na ating, Praise ating the Lord. pinakamamahal pa Jesus mga minamahal. Diyan din po mga minamahal, nung time na nagtatrabaho po ko sa ospital mga minamahal, andiyan na nahawaan po lang po ako sa mga pasyente mga minamahal. Naranasan ko po nagka-chicken pox, nagka-measles po that time mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, sa panalangin ko sa ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal na wala po akong mahawa sa aming pamilya mga minamahal dahil ako po mga minamahal, nahawa lang po ako mga minamahal sa mga pasyente mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sabi po nila pag magkaroon ka ng chicken pox o measles mga minamahal, andyan po na pagaling na siya ay makati siya mga minamahal. Ngunit yung panalangin ko sa ating pinakamamahal pa Jesus na lagi ko pong nililihan sa mga minamahal na hindi po yan kakati mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, at hindi po yan magkakapeglat mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa dakilat kabahan ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal. Andyan po na tinugon ng ating pinakamamahal pa Jesus yung panalangin ko mga minamahal. Wala pong nahawaan sa pamilya namin mga minamahal. At nung pagaling na siya mga minamahal, hindi po talaga ako nakaramdam ng pangangati mga minamahal. Andyan po na pinagaling po yan ng ating pinakamamahal pa Praise the Jesus Lord. mga minamahal na hindi po ako gumamit ng anumang gamot mga minamahal. At may share ko din po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang pagbibigay ay susi ng pagpapala mga minamahal. Amen. Dahil ang aking beloved husband, mga minamahal, nung nag-apply pa po siya papuntang Abu Dhabi noon mga minamahal, andyan po mga minamahal na isa po siyang instructors mga minamahal sa kolehiyo mga minamahal. Andyan po mga minamahal na may time na 2 beses po yan na 2 linggo mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na hindi po siya nakakapasok mga minamahal. May time in, time out po sila sa school mga minamahal ng tammark mga minamahal ng digital mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, praise the Lord. So expected po namin mga minamahal na 2 magkasunod na linggo mga minamahal na wala po siyang masasahod mga minamahal. Ngunit alam niyo po mga minamahal nung pumunta po siya sa mga minamahal, sa admin mga minamahal nung time na salary day mga minamahal, nag-time in, time out lang po siya mga minamahal. Expected na po niya na wala po siyang matatanggap na sahod mga minamahal. Ngunit sa dakilat kahabagan na ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal, yung 2 weeks na yun mga minamahal ay buo po yan na natanggap niya na sahod mga minamahal. Praise the Lord. Praise the Lord. At andyan din po mga minamahal, nung nag-a-apply na po siya that time mga minamahal, nung nakapasa po siya sa interview mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, andyan po mga minamahal na yung mga nakasabayan niya mga minamahal,
halos mahirap daw po yung mga tanong, mga minamahal. Ngunit sa aking beloved husband, mga minamahal, tinanong lang po siya, mga minamahal, kung may driver license po siya, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Nagtaka po yung aking beloved husband, sabi po niya sa interviewer, "Sir, yun lang po bang itatanong niyo?" Sabi po niya, mga minamahal, "Oh, yun lang." Sabi po, "Yes po sir, meron po akong driver license." At pinakita pa po niya yung driver license niya, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, sa dakilat kabangan natin, pinakamamahal po Jesus, mga minamahal, natanggap po siya, mga minamahal. Lord, praise the Lord. Praise the Hindi po Lord. siya nahihirapan sa interview, mga minamahal. At andyan po, mga minamahal, nung time na pag-medical niya, mga minamahal, Lord, praise the Lord, nakitaan po siya, mga minamahal, na may spot po sa baga, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, na yung doktor, mga minamahal, niresitahan po siya ng mga antibiotic, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, for 1 week daw po, mga minamahal. Ngunit sinabihan ko po ang aking beloved husband na mag-ayuno ka dahil matagal ka nang hindi nag-ayuno. Sabi ko po, mga minamahal, manampalataya ka dahil alam naman natin na patunayan natin na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay totoo at buhay, mga minamahal. Amen. Andiyan po, mga minamahal, nag-ayuno po siya ng 3 days, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, before siya bumalik ng Maynila, mga minamahal, for medical po niya, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, nagpa-medical muna siya sa Cebu, mga minamahal. At andiyan po, mga minamahal, nung time na yun, mga minamahal, nung pa-x-ray na po siya, mga minamahal, andiyan po yung pagpupuri ko sa ating pinakamamahal po, Jesus, mga minamahal. At hanggang sa inaantay po namin yung result, mga minamahal, andiyan po yung pagpupuri namin ng aking beloved husband, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, nung lumabas po yung result, mga minamahal, wala na po yung spot na nakita po sa kanyang baga, Praise mga the minamahal. Lord, praise the Lord. Andiyan po, mga minamahal, nung pag-medical niya sa Maynila, mga minamahal, nagtanong po yung doktor kung ininom niya po ba yung gamot dahil nagtaka bakit nawala ka agad yung spot niya, mga minamahal. Sabi niya po, mga minamahal, ang Diyos namin na pinaglilingkuran sa Jesus Miracle Crusade ay totoo at buhay, nagpapagaling, mga minamahal. Lord, praise the Lord. At andyan din po, mga minamahal, Lord, praise the Lord. Andyan po, mga minamahal, nung alam niyo po, mga minamahal, dati po, mga minamahal, simula pagkabata ko po, mga minamahal, masakitin po ako, mga minamahal. Sa isang taon, ilang beses po ako magkasakit, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, tuwing nagkakasakit po ko, mga minamahal, umaabot po ng 1 buwan, mga minamahal. Pinakamabababa ko po, mga minamahal, 1 linggo, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, na tuwing nagkakasakit po ko, mga minamahal, ang lagi nagpapahirap sa akin, mga minamahal. Yung tonsillitis ko po, mga minamahal. Kung titingnan niyo po yung tonsillitis ko, mga minamahal, acute na po siya, mga minamahal, dahil sa ilalim ng lalamunan ko, mga minamahal, sarado na po yung mga minamahal sa sobrang laki ng tonsil ko, mga minamahal. At hindi lang po yung mga minamahal, kung may kumakain po, excuse me po, mga minamahal. Dahil tuwing umatake po yung tonsillitis ko, mga minamahal, nagnanana po yan, mga minamahal, nagdurugo, mga minamahal. Grabe po yung pamumula niya, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, tuwing nagkakasakit ako, laging ganun, mga minamahal. Ngunit andiyan po, mga minamahal, nung time, mga minamahal, na yung 1 buwan na po kung nagkakasakit, mga minamahal, hirap na po ako, mga minamahal. Kung titingnan po ako, mga minamahal, para na po kung buhay na bangkay, mga minamahal. At yung katawan ko, mga minamahal, lupay-pay na po talaga, mga minamahal. Halos di po na po ako nakakakain talaga, mga minamahal. Kahit tubig lang po, mga minamahal, hindi na po ako nakakainom, mga minamahal, dahil nahihirapan po akong lumunok, mga minamahal. Nung time na yun, mga minamahal, hindi na po ako makatulog, mga minamahal. Sabi ko sa aking mahal na nanay, mga minamahal, na gisingin po sila Ate Beron at Kuya Jun, dalhin po ko sa pastoral house, mga minamahal. Nung time na yun, mga minamahal, ang pastoral house, may lukaw pa po, mga minamahal. Sabi po ng aking mahal na ate at kuya, mga minamahal, na sa bahay na lang po nila magpuri manalangin po, mga minamahal. At andiyan po, mga minamahal, ganun po ang ginawa namin ng aking mahal na magulang, mga minamahal, at aking mahal na ate, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, after nila ako nilehans, mga minamahal, nakaramdam po ako ng antok, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, sa pagising ko, mga minamahal, instant healing po na ating pinakamamahal peso sa Praise the pinagkaloob Lord. sa akin, mga minamahal. Praise the Lord. Yung tonsillitis ko, mga minamahal, na grabe po, mga minamahal. Ayan po yung naging normal, mga minamahal. Praise the Lord. Nakakain na po ako ng marami, mga minamahal. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal pesos na sa dakilat kabagan niya, mga minamahal. Ilan po kami magkakapatid, mga minamahal. Halos lahat po kami, mga minamahal, pero may ilan pa po, mga minamahal, na hindi pa po ginagamit sa banal na ubos sa mga minamahal. Yan po ay pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pesos, mga minamahal, dahil ilan po kami magkakapatid na ginagamit sa banal na ubasan, pati mga pamangkin po namin, mga minamahal. Lord, praise the Lord. Yan po ay pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pesos, mga minamahal.
At nagpapasalamat din po ko sa pagpapalang material, physical, lalo tigit sa papalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po lahat ng kapurihan pasasalamat ay tayo sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved Sister Merly Sardido, sa pinagpalang patotoo na yan. Talagang napakabuti po nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kapag ikaw ay tapat, mga minamahal, lilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, saan ka man madako, mga minamahal. Yung katulad nung nagtatrabaho siya sa ospital, nahawaan siya ng virus, itong chickenpox, mga minamahal. Ngunit yung chickenpox, pag nakakain ka ng kontra, yan po ay makati po, mga minamahal, at lalong dadami po, mga minamahal. Ngunit ating beloved kapatid, sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Jesus, sa unang panalangin nating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, hallelujah, yung kanyang chickenpox po ay hindi po nagkaroon ng piklat nung gumaling, at hindi po, hallelujah, nahawaan yung kanyang mga loved ones, mga minamahal sa kanilang bahay, at ganon din po sa kanyang beloved husband, mga minamahal, na nag-apply po, mga minamahal, na nandyan yung doubt, mga minamahal, at mayroon pong ispat ang baga. Ngayon sabi na ating beloved kapatid, mag-ayuno ka. Mag-pray. At ang pagbibigay ng ikapo at handog, ito po ay susi ng pagpapala po, mga minamahal. Kapag ginawa po natin yan, mga minamahal, hindi po tayo gagawing buntot sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagkus tayo po ay gagawing ulo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Imagine nyo po, mga minamahal, sa dami pong nag-take ng exam, mga minamahal, at ganun din po sa interview, na mahirap pong interview, pero sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, kapag ikaw ay tapat, mga minamahal, wala pong mahirap, mga minamahal. Alam nyo po, ang tinanong lang ng interviewer sa kanyang beloved husband kung mayroon ba siyang driver's license. Kaya purihin natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Kaya mahalaga sa bawat Kristiyano, mga minamahal, ang magpakainit, dumalo, hallelujah, at magpuri, at mag-aayono po, mga minamahal, mamuhay ng may kabanalan, at magbigay ng may katapatan, dahil tayo po ay pagpalain sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa physical, material, at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual, mga minamahal, yung dadalo ka dito, mga minamahal, na hindi ka guilty, mga minamahal. Pagtaas mo pa lang sa iyong kamay, nandyan, dama mo na po ang presensya na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Ganon, mga minamahal. At kapag tayo ay nandito sa ating banal na gawain, kailangan yung ating isip nandito nakapokus. Huwag nating titingnan yung mga, hallelujah, nakatayo dito. Mga minamahal, tayo ay narito dahil ang ating pinupuri dito, walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hayaan mo yung mga tumatayo dito, kung sintonado man yung boses, mga minamahal, o ano man yan, ang isipin mo, bulay-bulayin mo lagi kung gaano kabuti ang mahal na Panginoong Hesus sa iyong buhay nung mga panahon na nandyan ka sa mga trials, mga minamahal. Hallelujah, nandyan yung pag-comfort sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Yun ang lagi nating iisipin, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na po tinatawagan ang pangatlong magpahayag ng kanilang buhay na patotoo, ang ating beloved brother, MG Risuelio, at sundan po sila ng huling magpahayag ng kanilang buhay na patotoo, ang ating beloved sister, Norma Binluan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdadakila, pagpapasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating pong beloved pastor, Will Estrada Almeida, at sa ating pong inaalaala, mga banal na turo at aral ng ating pong beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, at sa kanila pong beloved children, at sa ating mga beloved workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, at sa kanila pong mahal sa buhay, at sa ating mga beloved elders na kasama po natin ngayon, at sa inyo mga minamahal kapatiran, sa ating mga live webcast viewers, ako po ibabati sa ating lahat ng isang magandang hapon na po. Amen, praise Lord.
At ako po ay nagpupurit po pasalamat sa ating pong pinakang Jesus. Hallelujah sa pagkakataon po na ito na ako po ay makapagpahayag po ulit ng kanyang mga kamanghamangang gawa sa aking pong buhay. At ito po ma-share ko lang po sa nangyari po sa akin beloved mama na sila po ay nagkaroon po ng depresyon doon po sa dako ng Hong Kong. At ayan po kami po yung nangangamba na baka sila po hindi makauwi. At sa ganun pong kalagayan, ngunit kami lang po patuloy na dumalo, na nanalangin, na nampalataya sa ating pong pinakal pa Jesus. Hallelujah na sila po yung makakauwi na ligtas. At andyan po, after a few weeks lang po, sila po yung nakauwi na ligtas dito po sa dako ng Pilipinas. Kaya kami Amen. pinapupurit, papasalamat sa ating pong pinakal pa Jesus. At andyan po, after po nila makauwi, ilang weeks lamang po, ang kanila pong kalagayan ay unti-unting lumalala. Sila po yung nagiging agresibo sa ibang tao. At andyan po pumunta po ating beloved earthly preacher sa ating mga... At dyan po, kanila pong inilihan sa ating aking po beloved mama. At yan po, after like wala pong 2 linggo, ang aking po beloved mama ipinagaling na ating pong pinakamapay Jesus. Amen. Hallelujah. Praise At the yan po Lord. sa unat dalangin na ating pong beloved pastor, Weldes Radal Meda. Kabalikat po ating mga beloved workers. At hanggang sa kasulukuyan po ay hindi na po bumalik ang kanila pong karamdaman, kaya kami pinagpupurit, ipapasalamat sa ating pong pinakamapay Jesus. Hallelujah. At may share ko lang din po sa aking mga beloved papa na sila po ang number 1 po na mga usig po namin. Every time na may gawain po ating pong pinakamapay Jesus, kayo po lagi nakakatanggap ng mura, mapa Wednesday, Friday man po yan, or Sunday, especially po pag Sunday. Wala po akong matandaan ng mga panahon po na yun na hindi kami minura or pinagsalita ng masama na ay pong beloved papa, hindi naman po sa pagbababa sa kanila. Ngunit kailangan din po patuloy na dumalo, nanalangin at nanampalataya sa ating pong pinakal pa Jesus na darating po panahon na pong beloved papa ay babaguhin na ating pong pinakal pa Jesus. At andyan po, isang Wednesday service po, ako po'y nagpaalam sa aking beloved papa na ako po'y dadalo sa banal na gawain natin pong pinakal pa Jesus. At akala ko po ako po'y mumurahin or pagsasalita ng masama, ngunit sila pa po ang bibigay na aking pamasahe. Kaya ako po'y Praise the nagpupurit, Lord. papasalamat sa ating po pinakal pa Jesus. Hallelujah. At minsan po, sila pa po ang naghahatid sa amin dito po sa may harapan po natin. Kaya ako po'y nagpupurit, ipapasalamat sa ating po pinakal pa Jesus. Hallelujah. Sa kaliit-liit ang pagbabago sa ugali na akong beloved papa ay napakalaking pagpapala na po para sa amin. Kaya Amen. ayan po, pinapasalamatan ko sa ating po pinakal pa Jesus. At may share ko lang din po, mga minamahal, 2018 po ako po'y dumako sa Manila upang maghanap ng trabaho at nandyan po ako po'y naimbitahan sa isang interview po sa isang BPO company, sa call center po na nandyan po na ako po'y dumako doon at kayo po'y tinawag sa isang kwarto na kami po'y 14. Kung di pa ako nagkakamali sa maliit na kwartong yan. And then before po nun, before po ako matawag, ako pabalik-balik sa CR, lumuluhod na nanalangin sa ating pinakalampay Jesus na sila pong manguna sa akin sapagkat ang kaalaman ko po sa lingwaheng English ay limitado po lamang. Hindi ako ganon ka-fluent po sa salitang Ingles. At andyan po, basa na po yung tuhod ko, luhod po sa CR, doon po sa venue na po doon. And then, kami na po'y tinawag, kami po'y 14. Bago po ako tawagin, yung mga nauna po sa akin na sumagot ay napakahaba, napakadiretso po sumagot, wala pong pause. At andyan po, nung ako na po, wala pong 2 linya ang aking nasagot. Kulang pa po yung pangalawa. Kaya sabi ko, wala na to, hindi na ako tatanggapin. And then after po sa akin, may sumagot pa rin po, napakadiretso, napakahaba na English. Wala pong palya. At andyan po, nung tatawagin na po yung mga pangalan na nakapasa, ako na po'y tumatayo, lumalabas sa room na yon. At ang pangalawang pangalan po na tinawag ay ang pangalan po ng iyong Amen. paglingkod. Praise the Kaya ako Lord. pinagpupurit at pagpasalamat sa ating pinakamapay Jesus. Hallelujah. Na pag nagtiwala ka sa Kanya, binigay mo po lahat ay ikaw po ay gagawing ulo at hindi po buntot. At kaya ako pinagpupurit at pagpasalamat sa ating pinakamapay Jesus. At nandiyan po, nangyari po ang pandemic. Ako po yung napilitang umuwi dito sa Pangasinan. At ako po yung naghanap ng trabaho.
same industry po sa BPO or sa call center po. At andyan po na ako po yung naghanap ng work from home at para dito na po magtrabaho. Ayan po ang aking po pinapanalangin sa ating po pinakalapay Jesus na matagal ko pong pinanalangin yan sa ating po pinakalapay Jesus na ako po ipagkalooban ng work from home na sa kahabagan lamang po na para po ako ay makadalo po dito sa panalagawan na itong pinakalapay Jesus na as much as possible po 3 times a week. Kaya ayan po ang pinapanalangin ko sa ating po pinakalapay Jesus at andyan po after few months po ako po yung nakatanggap ng tawag for interview and then after a few weeks lang din po ako po natanggap po sa company na yan. Kaya ako pinagpupulit at papasalamat sa ating po pinakalapay Jesus. At ayan po, ay work from home. Kaya ako po sa bahay lamang. Hindi ko na po kailangan pumunta ng ibang lugar or mag-commute para makapasok po sa trabaho. At ako rin po natanggal sa company na yan sa kadahilan ng pinapabalik na po kami. And ayun po, hindi ko na po pinagpatuloy. Akin na pong binalik yung mga equipments and then nag-apply rin po ulit ako sa company po kung saan po ako natanggap ngayon. At kahabagan natin po pinakalapay Jesus, hallelujah, ako pinatanggap. Kaya ako pinagpupulit, ipapasalamat sa ating po pinakalapay Jesus na sa bagamat sobrang hirap po ng pagkukommute sa Manila. Pag malayo ka po, minimum of 1 hour ang biyahe. Kaya ako pinapupulit, ipapasalamat sa ating po pinakalapay Jesus sa trabaho ang pinagkaloob niya po sa akin na work from home. Kaya at bago pong lahat, nais ko rin pong pasalamatan at pinakalapay Jesus na bagamat hindi po karapat-dapat, ako po'y patuloy na kinakahabagan niya bilang gamitin niya sa kanyang banal na ubasan. Kaya ako pinapupulit, ipapasalamat sa ating po pinakalapay Jesus. At hanggang dito lang po, lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakalapay Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved brother Michael James Resuelio sa pinagpalang patotoo na yan. Napakabuti po ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil yung kanyang beloved mama, mga minamahal, dating nagtatrabaho doon sa Hong Kong. Ngayon mga minamahal, nagkaroon po ng depresyon. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil iniingatan pa din siya mga minamahal. Sa airport pa lang mga minamahal, problema na po dahil medyo blanco na po ang isip. Ngunit may ginamit po ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus na foreigner. Tinanong siya kung saan ang punta niya. Kaya sinabi niya na sa Pilipinas. Kaya hinatid siya doon sa may way na papunta doon sa airline na papuntang Pilipinas, mga minamahal. At sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Jesus, nakauwi siyang maluwalhati, hallelujah, dito sa Pilipinas. At nakauwi pa rin hanggang dito sa San Carlos, mga minamahal. At nung dumating siya dito sa San Carlos, mga minamahal, mas lalo nang lumala, mga minamahal, yung kanyang depression po, mga minamahal. Grabe na po, hallelujah, ang gawa ng kaaway, mga minamahal. At tumawag sila dito sa ating beloved pastoral workers at pinuntahan po doon sa tahanan na ating beloved ordained preacher, mga minamahal, nilihans, at salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Pinalayas po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa unang panalangin nating mahal Pastor Willie Estrada Almeida, yung demonyo pumasok sa kanyang hallelujah, katawan, mga minamahal, at hanggang sa mga oras na ito, siya po ay pinagaling na po nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Glory to God. At yung kanya pong, kanila pong beloved Papa, mga minamahal, materible po dahil yan po ang grabing manguusig sa kanilang magkapatid noon, mga minamahal, pag dadalo tuwing Merkulis, Biyernes at Linggo, mga minamahal, itsimpo pa na magbilad ng maraming palay, mga minamahal, para hindi sila makabadalo. Ngunit ang ginawa ng dalawang magkapatid, takasan nila yung kanilang papa, mga minamahal, kaya grabe po ang mura. Galit na galit dahil siya na lang ang magbilad ng palay, pati magligpit ng palay, lalo na kung abutan pa ng ulan, mga minamahal. Kaya ganon, mayroon pang time na, mayroon pang itak na tinakot sila, mga minamahal. Ngunit hindi po nila tinitingnan yan, mga minamahal. Sila'y patuloy na dumalo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At nahipo po yung kanilang beloved Father, mga minamahal. Dati-rati yon ang kontra sa kanilang pagdalo. Ngunit ngayon, siya na ang nagsasabi, hindi ba kayo dadalo ngayon?
Miyerkules. Kung araw ng Biyernes, hindi ba kayo mag-overnight? At saka araw ng Linggo. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na nahipo yung kanilang beloved Father, mga minamahal, at hindi na siya naging hadlang sa kanilang pagdalo. At salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil dati-rati po, mga minamahal, nung COVID time doon po sa Manila siya nagtatrabaho at hanggang sa natapos yung kontrata, mga minamahal, umuwi at desire po niya na dito, mga minamahal, makapagtrabaho ng work from home sa San Carlos po para patuloy po siyang makadalo at magamit bilang manunugtog sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya pag desire mo talaga, mga minamahal, talagang ipagkaloob yan ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ayan, binigyan siya ng trabaho ng work from home at nakakadalo at nakatugtog dito sa ating banal na gawain. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At atin na pong tawagin ang huling magpahayag ng kanilang buhay na patotoo, ang ating beloved sister, Norma Binluan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise the po Lord. lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganoon din po sa mga hindi malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa buong beloved Almeida family. Ganon din po sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po, mga beloved kapatiran. Ako'y bumabati po ng mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na maipahayag ko na naman po ang kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Diyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada. Umiinom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking beloved ate ko po noon, inaway ko po yan sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po, pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Praise the Inalis Lord. din po ang aking bisyo na yan. Ang aking pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi rin po ako Praise the marunong Lord. magsuot ng ganitong mahaba, maiksi ang aking buhok, naka-shirt, naka-sleeveless, naka-pantalon, lahat yan. Inalis po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Hallelujah, Lord. praise the Lord. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking kagalingan po. Dahil year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po. Ako pinag-bleeding na akala ko po, oras ko na po yun dahil dumating sa punto na talagang wala po akong hininga, wala po akong makita. Ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Sa oras na po yun, ako po humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat dyan po ang aking mga kapatid po, hindi pa po sila takot po sila. Hindi ko rin po sinabi na ako po itakbo sa ospital. Ako po talaga tinakbo po sa ospital. Pagdating ko po dyan po, sa bulingit pa po, talaga nandyan po, ako po talagang chinik up, in-examine. Alam niyo po, sabi po ng doktor, ay tumor daw po ito sa matris. Talagang lahat yun ginawa po ng kaparanan po ng doktor po. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan, ako po inobserbahan, in-examine. Check up, sabi po ng doktor, ang sakit ko daw
daw po ay cancer sa matris. Kaya nandun po ang takot ko po noon dahil malilit pa po ang aking mga anak. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Sabi ko po, pag ako'y namatay, ayaw ko po silang magkawatak-watak. Sabi ko po dahil ang akala ko po noon, pag namatay ka, wala na po. Pero kung may plano pala ang mahal na pa Jesus sa iyo, dahil higit pala yung ipagkakaloob po ang higit. Siya po'y paglingkuran at ikay pagkalooban po higit pagpapalang spiritual buhay na walang hanggan. Kaya sabi po ng aking beloved ate nung, sabi po ng doktor ay cancer sa matris, sabi niya po, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Jesus. Sabi niya po sa akin, alam niyo po, no, sabi po ng doktor na, sabi niya po, dahil marami pong gamot na ibinigay, sabi niya po sa akin, magpahinga kang ng 2 linggo at ikay bumalik schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun nga po ako sa bahay, nagmumukmok, iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Hindi na, nung ako pinasyalan po ng aking beloved ate na sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, itapon mo. Sabi niya po sa akin, sumama ka sa gawain. Sabi niya po sa akin. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya. Pag sasama po ako, hihiga po ako doon. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan sa gawain po sa barangay, Lukban pa po, alam niyo po, ang mga kapatiran nagpupuri po sila. Hindi po ako humiga, kundi sumabay po. Nagpuri na pong nagpuri. Pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sumunod sa kaluban po ng ating pinakamamahal na Jesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Wala po akong ginamit na gamot sa unat pananim po ng ating beloved pastor. Kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Ang sakit po pong cancer sa matris. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal Praise na the Jesus. Lord. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa pag-iingat, sa kalakasan, sa kagalingan na pinagkakaloob po ng ating pinakamamahal na Jesus. Pang-araw-araw namin pagka-andyan po, great provider. Maraming salamat sa lahat na mabiyaya pagpapala sa physical, matira higit pang pagpapalang espiritu. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Napakabuti po ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. God bless you po, beloved Sister Norma Binluan, sa pinagpalang patutuo na yan. 1998 mga minamahal, nung na-diagnose siya sa doktor na mayroong cancer sa matris, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil mayroon siyang beloved ate na unang nasib dito, mga minamahal. Ang sabi ng kanyang beloved ate, huwag kang magmukmok dyan sa kwarto. Sumama ka sa akin sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ikaw ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung sumama siya, mga minamahal, ang sabi niya, baka hihiga lang ako doon. Ngunit, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, habang nagpupuri yung ating mga beloved choir, hindi siya nakahiga, siya ay sumabay, mga minamahal, ngunit siya ay baguhan. Hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, na instead na siya ay, hallelujah, makahiga, ngunit siya ay, hallelujah, nakatalon, mga minamahal, habang nagpupuri, at nung tinanggap niya ang bautismo sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung kanyang sakit sa cancer sa matris, hallelujah, na ito ay may taning na kanyang buhay. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, sa unang panalangin ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida. 26 years na po, mga minamahal, mula nung year 1998 hanggang sa panahong ito, 26 years na po, mga minamahal. Kasama po nating naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang ating beloved sister Norma Binluan. Glory to God, praise the Lord. At hanggang dito na lamang po ang lahat na kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, tayo po ay tumayo. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Finest Generation Choir, San Carlos City Outreach, Pangasinan. Praise the Lord.
will follow me, and I will forever and ever your goodness will follow me, and I will forever and ever for the rest of my days. I will Lord know your ways, and I give you my life as a living sacrifice, and I will love thee, I pray. Follow me, and I will forever and ever your goodness will follow me, and I will forever and ever for the rest of my days. I will Lord know your ways, and I give you my life as a living sacrifice, and I will love thee, I pray. Lord, I will die, you can lie. There is a promise you have made concerning me. If you're glad about to sing and shout, lift your voice right here. Lift your voice right here. I know that nothing can separate me from your love. You're walking with me every step of the way. And stumble or I fail, you promised me you would never leave. Every step of the way, I stumble or I fail, you promised me you would never leave. Nothing can separate me. You promised me or I fail, you promised me you would never leave. Nothing can separate me. It's right here, love you is right here. Oh, oh, you promised me. I'm walking in the promise. I'm living in the promise. Holding on to the promise. You promised me. I'm walking in the promise. I'm living in the promise. Holding on to the promise. You promised me you would never leave. The valley to the mountain. Oh, oh. I stumble or I fail. You promised me never leave. Nothing can separate me from your love.
Original pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hindi mo kami karapat-dapat, Ama. Tumalit sa bawat aming tinig, mahal na Panginoon. Sa'yo naman ang kamurihan, mahal na Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Nasaan kaya tayo mga kamahal? Nasaan kaya tayo mga kapatid kami naman? Kung wala ang ating pinagkakamatay na Panginoon. Hallelujah. Hindi ko naman kung saan tayo pupunta. Nasa kalagitnaan natin ang mahal na Panginoon. Nagkatungay sa mga pinagdaan Panginoon. Nakikita naman na pagsusulit na nagsusulit ka. Walang naman na magaling ka pa na magaling. Ulit tayo may gaganti Panginoon. Hindi gamitin ang buhay na ito, Panginoon. Saan ako pupunta? Maaaring nasa hangin pa ako. Nagilang sa ako. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Hindi ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Hindi ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako. Nadilang sa ang tulong. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Kailan man Hindi ko Panginoon, na na bawat ating saan pagpapagal, ako pupunta. na bawat ating sakripisyo, Panginoon, hindi pinagkakait ng ating dakilang Diyos na buhay. Kailan naman ang naging kapalagan ng Diyos, kaya nandito ang propeta ng Diyos, Nasaan kaya kami, Jesus, kung wala ka? Di namin malaman saan kami pupunta.
hallelujah, hallelujah, hallelujah. At magsabi, praise the Lord! Amen, praise the Lord. Sa puso po natin mga mahal po rin ang ating Diyos, salamat po sa pagpapala mo. Ang biyayang natatanggap ko. Hindi ko na masugat ang pag-ibig mo. Kaya ang buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking mahal, O Diyos. Ang pag-ibig kong ito ay di magpamali. Kailan ba ikaw ay aking mahal? Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umalis sa akin ang aking totoo. Salamat sa Diyos. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking mahal, O Diyos. Ang pag-ibig kong ito ay di magmamali. Kailan ikaw ay aking mahal. Ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking mahal, O Diyos. Ang pag-ibig kong ito ay di magmamali. Kailan ikaw ang aking mahal. Hadang kay lapit mo sa akin. Yes, amen, hallelujah. Upang ako iyong marinig. Yes, ang lahat ng wasa mo po, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. O Diyos, ito ay yes, amen, hallelujah. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko, pupurihin ko, pupurihin ko ikaw. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan muna natin ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Minamahal, purihin po. Maminamahal ang ating dakilang Diyos na buhay. Maminamahal dahil po napakabilis po. Maminamahal ng ating oras. Maminamahal ngunit bagong lahat. Maminamahal. Ako muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Doble paggalang, pagrespeto po maminamahal sa ating ginagalang mga pastor, Wilder Sada Almeida, ganun po sa mga turo at aral maminamahal na iniwan po ng ating assistant pastor Lina C. Almeida at kanila po mga beloved children, sa mga manugang, sa mga apo, maminamahal sa inyo pong lahat, maminamahal, baguhan man o datihan, sa kapong mawit, sa mga ating mga bisita, sa ating mga live webcast viewers, maminamahal sa ating mga elder, maminamahal, hallelujah, magiging po sa hallelujah sa nangasiwa po maminamahal sa lugar na ito, sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bubiner, maminamahal, magiging po sa kanilang beloved daughter, Ate Vines, maminamahal, isa mapagpalang hapon na po maminamahal sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Palapakan muna natin, maminamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Napakabuti ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil lagi po natin nararamdaman, mga minamahal, ang kanyang napakatamis at banal na presensya. Mga minamahal, sa ating nararamdaman, mga minamahal, ang kanyang napakatamis at banal na presensya. Mga minamahal, yung kalungkutan, yung problema, yung karamdaman, mga minamahal, inaalis, pinapawian ng ating dakilang Diyos na buhay. Purin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Nasa yugto po tayo, mga minamahal, hallelujah, sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal na tito, mga minamahal, malalaman po natin, mga minamahal, hallelujah, kung gaano, mga minamahal, hallelujah, ang isang Kristiyano, mga minamahal, hallelujah, ito ay pagpalain, mga minamahal.
Ngunit bago tayo mag-umpisa, tanungin ko muna kayo, mga minamahal. Lahat ng gustong pagpalain, magsabing, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Parang konti po ata. Ulitin ko po, mga minamahal. Lahat ng gustong pagpalain, magsabing, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Lahat po tayo, mga minamahal, gustong pagpalain, mga minamahal. Dahil alam niyo po, mga minamahal, mula nung tayo ay nabautismo, nakakilala sa ministeryong ito, mga minamahal, sabi nga, mga minamahal, nakilala natin ang katotohanan at ang katotohanan ang nagpalaya sa atin, mga minamahal. Subalit sa yugtong ito, sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, lagi, mga minamahal, nating sinasabi, mga minamahal, hallelujah, na lagi, mga minamahal, sa tuwing tayo ay may pananambahan, mga minamahal, mayroon po at mayroon po ng pagpapaliwanag. Bakit, mga minamahal? Dahil po, mga minamahal, kapag naipapaliwanag po natin, mga minamahal, sa bawat yugto o sa bawat ating pananambahan, mga minamahal, kahit ito ay paulit-ulit, mga minamahal, subalit ito ay nakalulugod sa harapan ng ating dakilang Diyos. Bakit, mga minamahal? Sa tuwing ating po, mga minamahal, pinapaliwanag ang bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, binibigyan ng diin, mga minamahal, yung gawa ng kaaway, mga minamahal, nasasawatan natin, mga minamahal. Palapagan po na natin ang mahal na Panginoon. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, hallelujah, batid po natin, mga minamahal, na ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, siya ang ating mapagpalang Diyos na ating nakilala, mga minamahal. At may totoong propeta ng Diyos, mga minamahal, na nangaral ng buong katotohanan, mga minamahal. Dahil sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, hallelujah, batid po natin lahat, mga minamahal. Minsan, mga minamahal, hallelujah, pagdating ng bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, marami po ang umiiwas, mga minamahal. Yan po ay totoo, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, sa oras na ito, mga minamahal, intindihin po natin maigi, mga minamahal. Hallelujah, ang ating dakilang Diyos na buhay mula nung likhain, mga minamahal. Ang mundong ito, mga minamahal, mula kay Adan at kay Eva, sa mga, hallelujah, habang dumarami ang tao, mga minamahal. Pagdating sa Deuteronomio, mga minamahal, hallelujah, nandoon, mga minamahal, ang sabi ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Kung gusto niyong pagpalain, mga minamahal, sa araw na ito, mga minamahal, sa 28, so mga minamahal, kung babasahin po natin yun, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, pagpapalain tayo talaga ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Pagsunod lamang, mga minamahal, hallelujah, ang ating gagawin, mga minamahal. Hindi pa po, mga minamahal, hallelujah, sa tuwing, mga minamahal, tayo ay may babayarin, mga minamahal. Example po natin, mga minamahal, sa babayarin sa kuryente, mga minamahal. Sa gabi, mga minamahal, napakahirap, mga minamahal, kapag walang ilaw, mga minamahal. Kapag po tayo, mga minamahal, hindi baga, mga minamahal, hallelujah, nung araw, mga minamahal, din sabi nga, mga minamahal, sa Malakyas, mga minamahal, sa karawan ng mga magulang kayo, napakaligaw, mga minamahal. Hallelujah. Nung tayo, mga minamahal, hallelujah, ay nakakagamit ng mga kuryente na hallelujah, pagdating ng babayarin, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, nandyan, mga minamahal, na kahit, mga minamahal, pambili na natin ng bigas, mga minamahal, hallelujah, binabayad pa rin natin yan, mga minamahal, sa kuryente. Kung minsan, mga minamahal, umuutang pa tayo, mga minamahal, nung araw, mga minamahal, upang mabayadan po natin ang babayarin sa kuryente. Lahat magsabing, praise the Lord. Lahat ng masaya, magsabing, praise the Lord. Ganon din po yan sa ating paglilingkod, mga minamahal. Pagsunod, mga minamahal, hallelujah, sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal. Kung paano natin, mga minamahal, sinasaisip lagi, mga minamahal, ang ating babayarin, mga minamahal, upang tayo ay may ilaw, mga minamahal. Hallelujah, sa gabi, mga minamahal, ang ilaw na ibinibigay ng ating dakilang Diyos ayon sa pagsunod sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal. Hallelujah, ito po yung ilaw, mga minamahal, na kalakip, mga minamahal, ng pag-ibig, mga minamahal. Lahat ng gustong pagpalain, magsabi, praise the Lord. Dahil sabi nga, mga minamahal, hallelujah, mula sa kaarawan ng ating mga magulang tayo napakaligaw, mga minamahal. Hindi baga, mga minamahal, sa ating kinagisnan, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga kung ano ang ating mabunot, mga minamahal, yun lang ang ating pagkakaloob, mga minamahal. Tignan niyo po yung mga mayayaman, mga minamahal, hallelujah. Nandyan, mga minamahal, hallelujah, umupo ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa kaban ng yaman, mga minamahal. Hallelujah, nandoon, mga minamahal, ang mga mayayaman, mga ayon sa nakasulat sa Biblia, mga minamahal.
Hallelujah. Yung mga mayayaman, milyon-milyon, mga minamahal, ang dami nilang inihuhulog sa kabanyaman, mga minamahal. Subalit mayroong babaeng bao, mga minamahal. Hallelujah. Nung sa kanya, kung i-compare mga doon sa mga mayayaman, mga minamahal, doon sa bao na babae na dukha, mga minamahal, mas malaki pala ang inihulog niya. Bakit, mga minamahal? Kahit ilan ang kanyang pera, mga minamahal, na nasa kanyang bulsa, nandoon lahat ng kanyang hallelujah, pambili ng hanap buhay niya, mga minamahal, inihulog niya lahat. Bakit, mga minamahal? Dahil nakikilala niya ang Diyos na mga minamahal nung nagkatawang tao, mga minamahal, grabe yung habang nangangaral ang ating mahal na Panginoon nung araw, mga minamahal, sa madaling sabi, mga minamahal, nahipo ang kanyang puso, mga minamahal. Inihulog niya lahat, mga minamahal. Subalit ano ang sabi ng mahal na Panginoong Isus, mga minamahal? Mas kinalugdan, mga minamahal, yung babaeng bao kaysa dun sa mga mayayaman na nagkaloob na kahit milyon-milyon pa. Bakit, mga minamahal? Labis lamang po, mga minamahal, sa kanilang kayamanan. Mga minamahal, hindi po sila nakaabot, mga minamahal, sa ikasampung bahagi at mga handog. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Subalit yung babaeng bao, mga minamahal, inihulog niya ang lahat, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, pagdaan ng mga maraming taon, mga minamahal, marami pa rin ang naligaw, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, nung nagkatawang tao ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, binigyan talaga ng diin, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Dahil, mga minamahal, hallelujah, sa mga Kristiyano, mga minamahal na kilala ng buong katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa kanila. Ayaw ng mahal na Panginoon Isus, mga minamahal, na hallelujah, dadaan sila doon, mga minamahal, sa hirap ng buhay, mga minamahal. Kaya sabi ng mahal na Panginoon, subukin ninyo ako sa bagay na ito, mga minamahal. Yan ang sabi ng mahal na Panginoon. Nagpapasubok ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Lahat magsabi, praise the Lord. Tignan niyo po, mga minamahal, mismo ang ating dakilang Diyos na buhay nagpapasubok. Mga minamahal, subukin ninyo ako sa mga bagay na ito kung hindi ko bubuksan ang mga dungawan sa langit at iuhulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Tignan niyo po ang kapalit, mga minamahal. Dahil po hindi po tinitignan, mga minamahal, ng mahal na Panginoong Isus, mga minamahal, kung malaki o maliit ang ating iniuhulog, mga minamahal. Bagkus tinitignan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, yung ating puso, mga minamahal. Kung nandoon, mga minamahal, ang iyong pagsunod, mga minamahal, hallelujah, sa kalooban ng mahal na Panginoon, kung ikaw ba ay nakakasunod, mga minamahal, sa ikasampu baagi, tandog, mga minamahal, at kung ikaw ba, mga minamahal, ay kapag naguhulog ka, mga minamahal, masaya ang iyong puso, mga minamahal, dahil ayaw ng mahal na Panginoong Isus, mga minamahal, na kapag naguhulog ka, mga minamahal, mabigat sa iyong loob, mga minamahal, upang ang pagpapala, mga minamahal, aabot sa atin. Dapat, mga minamahal, sundin po natin ang gusto ng ating dakilang Diyos na buhay. Yamang narito po tayo. Tignan niyo po, mga minamahal. Sabi, mga minamahal, hallelujah, sa 10 utos, mga minamahal, at hindi mo nasunod ang isang utos, mga minamahal, nagkasala ka sa lahat, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Subalit, mga minamahal, hallelujah, tayo po, mga minamahal, na nakakilala sa buong katotohanan, mga minamahal, hindi po tayo, mga minamahal, hallelujah, yung taong naligaw, mga minamahal, wala na po tayo doon, mga minamahal. Dahil habang nangangaral si Apostol Pablo, mga minamahal, sa mga taga-Galacia, mga minamahal, nakikita niya, mga minamahal, na marami ang nakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos, subalit sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, hallelujah, nandoon, mga minamahal, yung pag-aalinlangan, mga minamahal. Ay, ano ang sabi ni Apostol Pablo sa mga taga-Galacia, ang kabanata po 6 at ang talata po 7, mga minamahal, huwag kayong padaya, ang Diyos ay hindi na pabibiro, sapagkat lahat ng yasik ng tao ay siya namang aanihin niya. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Tignan niyo po, mga si Apostol Pablo, mga minamahal, dahil nandoon yung pag-aalinlangan, mga minamahal, nagawa ng kaaway. Huwag kayong padaya, sabi ni Apostol Pablo, mga minamahal. Dahil kung ano daw ang ating hiyasik, mga minamahal, yun din ang ating ahanihin, mga minamahal. Eh kung hindi tayo nakasunod sa ikasamput bahagi tandog, mga minamahal, ano po ang babalik na pagpapala? Basahin po natin yung Deuteronomy 28 hanggang sa matapos yan, kasumpa-sumpa, mga minamahal. Hallelujah, tayo, mga minamahal, naturingan pa tayong magnanakaw. Anong nakalagay sa 10 utos, mga minamahal? Huwag kang magnanakaw. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon.
Purihin po ang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, pinangangaral, diniinan ng ating kinagalang mga pastor, ang bahaging ito, hallelujah, upang hindi mabawasan ang membro, mga minamahal, upang gusto, mga minamahal, ng ating dakilan, o gusto ng, hallelujah, binigyan ng diin ng ating kinagalang mga pastor, Will Sada Almeida, mga minamahal, upang makalaya tayo sa gawa ng kaaway. Mga grabing pag-ibig, mga minamahal, sabi nga, mga minamahal, kapag sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, hallelujah, sa iba, mga minamahal, hindi po nila binibigyan ng diin dahil ayaw nila mabawasan ang membro, mga minamahal. Pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Dahil sabi nga, paminamahal, hallelujah, ng ating dakilang Diyos sa Mateo 28:20, paminad, sabi dito, na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. At narito, ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Grabing pag-ibig na mahal na Panginoon Jesus, paminamahal, itinuro ng ating ginagalang mahal na Pastor Will Sada Almeida lahat ng bagay, mga minamahal, sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, hallelujah, binigyan diin, mga minamahal. Hallelujah, sabi ng ating dakil, ituro, mga minamahal. Hallelujah, dahil mga minamahal sa Ecclesiastes 12:3, ito ang buong katungkulan ng tao, mga minamahal. Mula nung tayo isinilang, mula nung tayo ay tawagin, mga minamahal, hallelujah, sa gawaing ito, mga minamahal, nandoon na, mga minamahal, hallelujah. Yung nakasulat sa Biblia na ang buong katungkulan pala ng isang tao ay sumunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, kung hallelujah, konti ang ating ipagkakaloob, mga minamahal, konti rin ang ating tatanggapin. Kung hindi tayo nakasunod, mga minamahal, sa ika-10 bahagi tandog, sumpa ang babalik sa atin. Subalit kung tayo ay nakasunod sa pamantayan ng ating dakilang Diyos, apaw na pagpapala ang darating sa ating buhay. Tignan niyo po, mga minamahal, pagpapalang pisikal, mga minamahal, pagpapalang hallelujah, financial, pagpapalang lalong higit, mga minamahal, yung spiritual na pagpapala. Ay kung sa spiritual ang pag-uusapan, mga minamahal, patungo talaga sa langit dahil nandoon ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos na buhay. Batid na po natin, mga minamahal, ang pamantayan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, ang napakaliit, mga minamahal, ay 20%, mga minamahal. Hallelujah, dahil po, mga minamahal, hallelujah, meron po tayo mga kapatiran, mga minamahal. Dahil nakita niya, grabe, mga minamahal, kung magpala ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, narinig niya ng hallelujah ng mahal na Panginoon Jesus, ay grabe magpala, apaw-apaw, hallelujah, siksik, liglig, mga minamahal. Binaliktad niya, mga minamahal. Yung 20%, mga minamahal sa kanya, yung 80%, mga minamahal, para sa mahal na Panginoon. Alam niyo po, grabe, hindi na ubos, mga minamahal, hallelujah, masukat, mga minamahal, yung pagpapala na pinagkalob ng ating dakilang Diyos. Bakit, mga minamahal? Grabe ang kanyang pag-ibig, mga minamahal. Hindi niya tinignan, mga minamahal, yung kayamanan, hindi niya tinignan yung laki na pagkakalob niya sa ating dakilang Diyos. Bagkus, mga minamahal, hallelujah, nandoon yung kagalakan sa kanyang puso, mga minamahal, na pagsunod, mga minamahal. Hallelujah, 20% ang napakalit, pero mga minamahal, huwag po tayong makuntinto. Sabi nga, mga minamahal, habang tayo ay tumatagal sa paglilingkod, mga minamahal, dapat ang pagbibigay, mga minamahal, dapat paabanti, hindi po yan paatras. Lahat magsabi, praise the Lord. Dahil kung paatras, mga minamahal, baka may butas sa likod, mahuhulog tayo. Yan po yung patibong gawa ng kaaway. Kung paabante ang ating pagbibigay, huwag makunti sa 20%, gawing 25, 30, 40, 50%, ayon sa pasya ng ating puso, mga minamahal, asahan natin, sabi sa Biblia, mga minamahal, kasama natin ang mahal na Panginoon hanggang sa katapusan ng sanlibutan, mga minamahal. Pulingin po, mga minamahal, ang ating isang buhay na palakpak, mga minamahal, para po sa ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord, mga minamahal. Kaya hindi na po pagtatagal, mga minamahal. Akin na pong tinatawagan, mga minamahal, ang mananalangin, mga minamahal, sa ating pong beloved Elder Brother Romy Benitez. Amen. Praise the Lord.
mga minamahal. Puri po ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord, mahal na Panginoon po, mga minamahal. Ang magbalik po, mga minamahal, na di mabilang po na pagpapala, mga minamahal, dahil napakabilis po ng ating oras, mga minamahal. Tayo na po tumayo, mga minamahal, bilang pagbibigay galang sa salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Halina dadalhin po, mga minamahal natin ang beloved elder, sa ating mga ngaral, mga minamahal, beloved elder, Saldi Di Guzman. Amen. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid. Dumalangin po tayo mga minamahal upang tayo kabagan samahan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang Mamang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kami po yung pupuri, papasalamat sa taglayin ng buhay, kalusugan, kalakasan, nagmumula sa iyo. Sa tagumpay na pinagkalumon sa dakilang araw na ito namin. Banal na pagtagpo, aming tipan sa iyo, mahal na Panginoon, na pinagpalat nilingasan mo, mahal na Panginoon. Salamat po sa pagpapaliwanag sa mga panalangin, sa buhay na patutuon niyo mga anak, mahal na Panginoon, sa espesyal na awitin po ng aming beloved Finest Generation Choir. Kagalakan lubos ng mga anak sa pagbibigay ng kapatandog upang patuloy, mahal na Panginoon. Ay palaganap ang dakilang mong layunin na ibig mo lahat ng ligtas makalamang katotohanan. At narito po kami, mahal na Panginoon, sa iyong banal na salita namin pag-aaralan, mahal na Panginoon, naway tumimo sa aming lahat ang iyong nais, mahal na Panginoon, sa huling araw na ito na aming magampanan, mahal na Panginoon. Ang nais mo sa bawat isa sa amin ayon sa pagkatawag pagkahirap mo sa amin. O Diyos, dagdagan mo kayong pananampalataya, kagalakan lubos ng higit pa ng unahing pag-ibig upang may sagawa namin ang mga bagay na nais mo, mahal na Panginoon. Patawarin mo po kami sa aming mga pagkukulang, pagkakasala sa pangkalatan, panalangin na rin po ng aming beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Bago po ang lahat mga minamahal, hayaan niyo muna po akong malayang bumati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagsama, pasasalamat, magpasaulang hanggan sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang. Dubli paggalang at respeto sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will D. Estrada Almeida, and we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor. Maging sa kanilang mga anak, mga manugang po, magandang hapon po. Sa ating mga beloved workers po, mga minamahal, sa nangangasiwa po ng ating mga kaligtasan sa dakong lugar na ito, ang beloved ordained preacher, Buboy Nier, Kuya Buboy Nier, sa ating kanyang mahal na, kanyang beloved daughter, Sister Benz po. Sa inyo po, aking mga kapatid, ating minamahal, ating beloved elders po, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, sa ating pinakamamahal ang Panginoon sa Kristo, at ganoon din po sa ating mga bisita, mga baguhan po, sa ating mga webcast viewers po, mga followers po natin through Facebook live streaming, sa YouTube channel, mga minamahal, magandang hapon po, mga minamahal. Ang pag-aaralan po natin, medyo gipit po tayo sa oras, 3 dapat sana yung pag-aaralan natin, mga minamahal, yung nga lang, unahin po, baka sakali makaabot po tayo, mga minamahal. Talagang napakabilis po ng oras at kulang po para sa ating mga mananampalataya, mga minamahal. Ang salita ng buhay na dapat nating talagang yun po yung fertilizer po sa atin kung sa mga salaman upang lumago, tumaba at magbunga ng masagana, mga minamahal, ang banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ito po, may nais parating ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dito po sa Hebreo 9:27, at kung paano tinakda sa mga tao ang matay na minsan at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Pakibasa po mga minamahal dito sa Lucas 16:27 hanggang 31, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 16, ang talata po ay 27 hanggang 31. Ganito po ang sinasabi. At sinabi niya, pinamamanhik ko nga sa iyo, Ama, na suguin mo siya sa bahay ng aking ama, sapagkat ako'y may 5 kapatid na lalaki, upang sa kanila ay patutuhanan niya, baka pati sila ay mga parito sa dakong ito ng pagdurusa. Dadapot sinabi ni Abraham, nasa kanila si Moses at ang mga propeta,
bayaang sila'y pakinggan nila. At sinabi niya, hindi amang Abraham, dadapwat kung ang isang mula sa mga patay ay makaparoon sa kanila, sila'y magsisisi. At sinabi niya sa kanya, kung di nila pakikinggan si Moses at ang mga propeta, ay di rin manghihikayat sila kahit ang isa'y magbangon sa mga patay. Amen. Praise the Lord. Itong napunta sa impyerno, mga minamahal, isa pong mayaman, mga minamahal. At ang description po, mga minamahal, ng impyerno, mga minamahal, dito sa Marcos 9:48 po, na do'y hindi namamatay ang kanilang uod at hindi namamatay ang apoy. Yun po yung impyerno, mga minamahal, na patutunguhan ng tao, mga minamahal, kung hindi siya magiging tapat sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, bagamat siya nakakilala. Sa mga taong hindi nagpapalaga sa panawagan ng mahal na Panginoon. Ano po ang nais parating ng mahal na Panginoon sa ating mensahe, mga minamahal? Itong ginagawa natin, mga minamahal, naka-live webcast po tayo, mga minamahal. Ito po yung nagsisimbolo o nagpapahayag, mga minamahal, sa ating mga webcast viewers, sa ating mga baguhan, maging sa ating mga minamahal. Sapagkat ang tao po pag namatay minsan, ay pagkatapos noon haharap sa hukuman sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At dito niya malalaman, mga minamahal, na yung kanyang ginawa ay hindi dapat gawain ng sino man, mga minamahal, sapagkat naghihirap nga po sa alab ng apoy, mga minamahal. Kaya po, hindi nawawalang kabuluhan, mga minamahal, yung mga patutuo ninyo, mga minamahal kong kapatid. Hindi walang kabuluhan ang ating mga paghayo, mga minamahal. Sapagkat yung mga nahayuan natin na hindi tumatalima, umiiyak po sila, mga minamahal. Ang sabi nila, nawa, kayo ang taga-Jesus Miracle Crusade. Tayo na nagpapayag ng katotohanan na ang Diyos ay bumubuhay ng patay. Tayo ang nagpapahayag na ang Diyos ay nagpapagaling ng lahat ng uri ng karamdaman. Nagbabago ng buhay ng tao, mga minamahal. Nagbibigay ng kapayapaan. Ngunit naririnig nila ito, mga minamahal. Huli na, mga minamahal, kundi sila tumalima at sila'y mamatay. Katulad ng isang taong mayaman, mga minamahal, na nasa impyerno nagmamak-awa siya na bumaba sa lupa upang sabihin niya sa kanyang mahal sa buhay, kapitbahay, sa lahat ng mga tao na ang kanyang kinalalagyan ay hadis ng pagdurusa kung saan ang uod at nga po hindi namamatay sa kanila. Mga minamahal, ito yung ginagawa natin, yung paghayo natin, yung ating pagpapahayag ng buhay na patutuo dito, mga minamahal, upang magkaroon ng kapayapaan, pag-ibig sa mundong ito, mga minamahal. At tayo po ang nagpapatutuo, tayong lahat natutuo ang salita ng Diyos at nagaganap sa ministeryong ito. Kapagkat pinagpalat nila yung isang nga ng mahal na Panginoon. At dito niya tilaga ang tunay na kuling propeta na pinagpalat nila yung isang niya. At kanya itinatag, mga minamahal, ang kanyang banal na gawain. Peter, upon this rock, I will build my church. Ang Jesus Miracle Crusade International Ministry sa uling araw na ito. Sa uling araw na ito na pagbabago ng panahon, nakita natin nagbago ang panahon. Anong ginagawa ng mga anak ng mahal na Panginoon? Ito ay nagpapahayag, mga minamahal, huwag tayong magsawa, mga minamahal, sapagkat yung nahabagyan na nating salita na sa impyerno, sila ay nagmamakaawa, na sila ay balikan ninyo, aking mahal sa buhay. Ang sabi nila, kapag naghihirap kami mo, huli na nga po, mga minamahal, tayo ang pag-asa at nangungusap ang mahal na Panginoon, at tayo huwag magsawa, mga minamahal. Ating mga mahal sa buhay na hindi natin kasama na binabaliwala na natin, mga minamahal. Parang sarili, ang pag-ibig natin ay sa sarili na lamang natin, mga minamahal. Maraming lumapit ako sa inyo, sabi ng mahal na Panginoon. Ako'y nagpahayag na ako'y bumubuhay ng patay. Ako'y nagpahayag na ako ang nagbibigay ng kapayapaan, kagalingan ng mga karamdaman, makawala ng pag-asa. Kung hindi niyo ako pinakinggan, tayo yun, mga minamahal. Mahayo, mga minamahal, hindi tayo pinapakinggan, pinapatutunan natin sa ministeryong ito, ang Diyos bumubuhay ng patay. Totoo po, mga minamahal.
Nagpapagaling lahat ng uri ng karamdaman. Nagbibigay ng kapayapaan, nagbibigay ng pag-ibig. Higit sa lahat, kaligtasan at buhay na walang hanggan, mga minamahal. Kala nyo ba yung nahayuan natin na namatay natin dito malima? Ayun yun. Yun yung mensahe, mga minamahal. Yung mayaman, mga minamahal, wala siyang panahon maglingkod sa mahal na Panginoon. Ngunit nung namatay siya, doon siya naniwala na mayroon palang hadis. Hadis ng pagdurusa kung saan ang uod at ang apoy ay hindi namamatay. Warm diet not and fire never quench. Hanapin nila ang kamatayan, mga minamahal mo, ang kamatayan ay tatakas sa kanila. Mananaghoy. Walang hanggang panaghoy, mga minamahal. Buhay na walang hanggan sa pagdurusa, mga minamahal. Ang mga tao na hindi tatalima sa Ebanghelyo ng mahal na Panginoon. Sapagkat ang sabi niya, maghihiganti ako sa mga tao, mga minamahal, na hindi tatalima sa Ebanghelyo maging sa atin, mga minamahal, kung binapawalang bahala natin, mga minadang panawagan, ang pangangaral ng ating minamahal, magulang natin sa ang tanging magliligtas sa atin, maging tapat tayo, 3 bis, dadalo sa loob ng 1 linggo, mga minamahal, gumagawa tayo ng sarili nating desisyon, mga minamahal. Gumagawa tayo ng mga sarili nating mga nais, mga minamahal, na alam natin sa atin, mga minamahal, ay ligtas na tayo, mga minamahal. Ngunit nagkakamali po tayo. Ang salita ng Diyos ay salita ng Diyos. Ang langit at ang lupa ay lilipas. Ngunit sa aking salita ni isang kundi ay hindi lilipas. Napakarami natin sa linggo, mga minamahal. Kakaunti sa overnight. Wednesday, papasalamat tayo sa mahal na Panginoon. Talaga pong ang mahal na Panginoon mahabagin. Binubuksan yung pagkaunawa natin sa kalagan ng kaligtasan na pinagsumakita ng mahal na Panginoon sa ating mga minamahal. Ang kayamanan ay lilipas. Ang pag-aaral ay lilipas, mga minamahal. Ano man tinatangkilik mo sa ngayon, mga minamahal, ay lilipas. Lahat ito walang kabuluhan, mga minamahal. Pag dumating ang araw ng rapture, dumating ang araw ng paghuhukom, hindi mo na maalala, mga minamahal, yung tinatangkilik mo, yung pag-iipon mo ng kayamanan, yung pag-aaral mo, mga minamahal. Hindi masamang ang biyaya at pagpapala na mahal na pinangako niya ito, mga minamahal, upang tayo lalo magpakainit sa paglilingkod. Kung ito ang dahilan, mga minamahal, kung tayo mawawalay sa mahal na mga biyaya at pagpapala na ito, mga minamahal. Hindi niya sinabing maliligtas tayo sa mga pagpapalang ito. Binigyan lamang tayo kagalakan na mahal na Panginoon, sabay tumutugon, may pangako siya tayo'y pagpapalain. Ngunit kung ipagpapalit mo ang pagpapalang ito sa iyong paglilingkod na pinangaral ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, na dapat 3 beses tayo dadalo, mga minamahal, at hindi mo ginagawa, mga minamahal. Hindi pa pangako ng mahal na Panginoon na tayo madadagit ng ating pinakamamahal na Panginoon. Anong unang pag-ibig mo? Sa atin, para bang sa dumalo tayo, ganun na ba, mga minamahal? Ang Diyos ay banal, mapanigbuguin, mga minamahal. Tinitignan niya ang lahat ng ating ginagawa. Ang ating unang pag-ibig, ang kanyang tinitignan. Dati-rati dumadalo ka na maaga, mga minamahal. Galak na galak ka, mga minamahal. Lahat ng ginagawa natin, mga minamahal, dati unang pag-ibig, mga minamahal, nais mo hindi na magtapos, mga minamahal, sapagkat tunay nga ang biyaya ng mahal na Panginoon, nakagalakan, mga minamahal. Kagalakan hindi masayod, hindi mabayaran ng kayamanan, ngunit kung ipagbabawalan hala mo ito, mga minamahal, at narito at manlulupay pa ng ina ka, hindi ko ang mahal na Panginoon. Manumbalik ka, kapatid, sa unang mong pag-ibig. Sapagkat hinahanap-hanap ng mahal na Panginoon sa revelation, lahat na may iglesia ay hinahanap-hanap niya lahat ng unang pag-ibig. Hindi siya nagbabago. I will not break my covenant or alter the things that gone out in my life. Hindi niya pwedeng baguhin, mga minamahal. Kung sinabi ng propeta, 3 beses kang dumalo, kailangan gawin po natin, mga minamahal.
Napakaigsi po mga minamahal. Kung tatalakayin po natin mga minamahal, yung pagsubok dito mga minamahal, at yung kasalanan mga minamahal. Maigsi po ang oras natin mga minamahal. Nais kong talakayin, napakalaga po kasi ito mga minamahal, yung pagsubok na yan mga minamahal, at yung kasalanan. Maigsi lang po yung panahon natin, mga minamahal. Kaya po mga minamahal, sa ating mga webcast viewers po mga minamahal, panawagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang isang taong mayaman na napunta sa hadis ng pagdurusa kung saan ang uod at ang apoy ay hindi namamatay. At siya po, mga minamahal, ay nagmamakaawa kay Amang Abraham. Ang sabi niya, pupunta ako sa lupa at payagan mo ako sa aking ama. Mayroon pa akong 5 kapatid na lalaki upang sabihin ko sa kanila na huwag nilang gagawain ang aking ginagawa sapagkat ako'y naghihirap sa hadis ng apoy na ito. Ngunit sinabi na mahal na ni Amang Abraham, kahit ang patay ay mabuhay kung hindi sila maniniwala, mga minamahal, sa propeta ng Diyos. Sa webcast viewers, itong pinapahayag natin mga minamahal na patotoo, yung paghayo natin mga minamahal, ay hindi sila maniniwala maging ang patay ay mabuhay, ay hindi sila maniniwala. Ngunit itong tao ito nagmamakaawa sa atin mga minamahal. Yung ating kapitbahay, ating kaaway mga minamahal, hanggat hindi nagbabalik ang mahal na Panginoon. Kailangan natin mga minamahal, kulit-kulitin, nagmamakaawa yung mga nasa impyerno na nagmamakaawa sa atin na balik-balikan natin, huwag magsawa mga minamahal. At yung taong mahirap, kumakain sa mumu na nahuhulog mga minamahal, nakikipag-agawan sa aso, punong-puno siya ng galis, naging matapat siya sa paglilingkod. Hindi siya nagbago hanggang sa kamatayan niya, mga minamahal, sa sinapupunan siya ni Amang Abraham ang langit. Mga minamahal, pinangako ng mahal na Panginoon. Kung bakit siya nagkatawang tao, mga minamahal, ang ibig niya lahat, mga ligtas at makalam ng katotohanan. Mga minamahal. Kaya yung pagbibigay natin ng leaflets, yung paghayo natin mga minamahal. Napakahalaga niyan. Itong mga pinapahayag natin sa ating mga webcast viewers, mga minamahal. Napakahalaga niyan. Ang lahat ng bagay na ating paghihirap dito, mga minamahal, ang sabi ng banal na kasulatan, ay kulang pa mga minamahal. Tadtarin man tayo ng pinong-pino, hirap na hirap tayo sa buhay, mga minamahal. Katulad ng isang mayaman na hirap sa kanyang buhay, but hindi po siya nagbago, hindi nagbago ang kanyang pag-ibig. Ang buhay natin ngayon ay saglit na lang, mga minamahal. Kung noong panahon noon, 1,000 ginawa ng mahal na pa na 120, 70 to 80 na lang ngayon, mga minamahal. Itong ating henerasyon, wala na, hindi na po aabot ng 70, 80. Nasa revelation na po tayo, mga minamahal, ng pagbabalik ng mahal na Panginoon. Wala nang sinabi, mga minamahal, na edad ng tao. Ang pinakahuli, 70 to 80 na sa banal na kasulatan, itong darating na henerasyon, wala na po. Ang sabi ng mahal na Panginoon, isasagawa niya, pinaikli niya, mga minamahal, araw sa mundo upang isagawa, mga minamahal. At pag-iigsin, tatapusin mga minamahal ang mundong ito at naghihintay sa atin ang bagong langit at ang bagong lupa, mga minamahal, sapagkat ito'y mapapara, mga minamahal. Kaya tignan mo po, kapatid, huwag mo ipagpalit ang pangangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, na 3 beses po tayo dadalo, mga minamahal, na magtapat tayo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Kung ikukumpara natin ang ating buhay ngayon at noon, wala pa tayo sa katiting, mga minamahal. Kaya napakapalad po natin, mga minamahal, kung saan natin gustong pumunta, minamahal. Seek it first the kingdom of God muna, mga minamahal. Hindi naman tayo pinagbabawalan. Pumunta sa McDo, mga minamahal. Pumunta sa Jollibee. Magbanding ka man, saan ka man, paruruan mo. Sinabi ng banal na kasulatan, seek it first the kingdom of God, mga minamahal. Kung dinuuna po ang layo ng laman. Ang pagbabanding mo, laging niri ang iyong buhay, mga minamahal. Tinahayaan mo ang kalooban ng mahal na Panginoon.
Katakot-takot mga minamahal ang kalalabasan ng mga tao, ng mga mananampalataya, na para sa kanila katwiran nila naliligtas sila dahil nagtatapat sila. Tapos na ang gawain. Wala nang jipulo, sulimsum. Hindi mo naabutan. Sinadyang hindi abutan. Hindi mo sinasadya. Magsumikap ka mga minamahal. Baka pagdating ng araw, sasabihin ng mahal na Panginoon, hindi ko kayo nakikilala sapagkat binaliwala ninyo ang pinakamahalaga sa buhay ng tao na lumikha. Ang Diyos na lumikha ng langit at lupa, lumikha sa ating mga minamahal. Hinahanap ng Diyos ang katapatan natin sa pagpupuri, sa pagdalo, mga minamahal. Kung hindi ka makapagpuri, pumunta ka rito ng Miyerkules, pumunta ka ng overnight, pumunta ka ng Linggo upang ipagkukulang mo sa dagdagang araw, mga minamahal. Ating mapupunuan po, mga minamahal. Ngunit hindi ka na dumadalo ka, tapos na ang papuri, mga minamahal. Katapos hindi ka pa dumadalo ng Miyerkules, sino may sabi, mga minamahal? Hindi tayo mahatol. Mga minamahal, ito'y nakasaad sa banal na kasulatan. Kung hinahayaan natin pagkakatipo ng banal, walang ngayon pa natitira sa pagpapatawad ng mga kasalanan, mga minamahal. Unawain natin salita ng mahal na Panginoon. Halaga ang ating kaligtasan na nanawagan ng mahal na Panginoon. Maging makulit tayo sa pagbabahagi ng banal na salita ng mahal na Panginoon. Kung kayo'y humahayo, mga minamahal, ang Panginoon, ang kanilang kaharap, mga minamahal. Ang mahal na Panginoon ang tumatawag sa kanila. Ang mahal na Panginoon nagpapatotoo, mga minamahal. Noon, ngayon, at magpakailan-kailan pa man. Sayang po, maiksi po yung oras natin, mga minamahal. Kulang na kulang talaga, mga minamahal. Napag-aralan lang po natin, mga minamahal. Yung panawagan ng mahal na Panginoon. Ito, tingnan niyo po, mga minamahal. Sa sanlibutan ba tayo titingin sa mga bagay sa sanlibutan? Sinabi ng banal na kasulatan, ang karyang ito ay binigay na kay Satanas, mga minamahal. Siya na po may kapangyarihan sa sanlibutan ito. Anong ginawa ng mahal na Panginoon? Ano ang kanyang ginawa? Urilan na dapat nating sundin, mga minamahal. Ng mga apostol, mga minamahal noong panahon, mga minanoon pa, 2,000 na nakakaraan, mga minamahal. 2,000 taon, mga minamahal mo, ang pinakita ng mahal na Panginoon, siya'y humayo ng humayo, sapagkat ang panahon ay mapanganib hanggang sa mga apostol, humayo. Ginawa nila ang kanilang mahalaga sa kanilang buhay, ang kanilang tinatangkilig, ginawa lamang nilang sukat sa kanilang buhay. Katulad ni Moises, mga minamahal, ang karyan ng Parwan, ang karyan ng Hito, ang lahat ng kayamanan ng Hito ay para sa kanya, ngunit niwalang kabuluhan niya, mga minamahal, ang kayamanan sa sanlibutan, mga minamahal. At siya po'y yumaon ayon sa pagkatawag at pagkihirang niya sa bawat isa sa atin. Lahat tayo ngayon ay mga gawa na mahal pa. Lahat tayo mga apostol na mahal pa. Nasa uling araw tayo, mga minamahal. Before the foundation of the world, God choosing us. Tayo po yung tinawag sa huling araw na ito. Hindi magpayaman, mga minamahal. Hindi ko sinasabing ang pag-aaral ay masama, mga minamahal. Hindi ko sinasabing ang pagninegosyo ay masama, mga minamahal. Magiging masama lamang ito kung iibigin mo yung pag-aaral, kung iibigin mo yung tinatangkilig. Hayaan mo ang mahal na Panginoon, mas iibigin mo ang mga magulang kapatid mo, kahit sino man dyan. Hindi ka karapat dapat, sabi ng banal na kasulatan, hindi kayo karapat dapat sa akin. Una sa lahat, ang pag-ibig talaga natin ay sa mahal na Panginoon. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Yan na lang po, mga minamahal, ang kunting pinag-aralan po natin, mga minamahal. Sayang, yung mga hindi nagbubunga, hanapin ng mahal na Panginoon yan. Mayroon tayong karunungan na ibinigay ng mahal na Panginoon. Pagbungahin po natin, mga minamahal. Kung itong kayamanan na ito natatago sa ating puso, itong karunungan na ito natatago sa ating puso, mga minamahal, sisingilin tayo ng mahal na Panginoon kung di natin sasaliwalas sa mga tao, mga minamahal, sa buhay, sa kapitbahay, mga minamahal napuput sa atin, mga minamahal, kung hindi natin sasabihin ang mga ito.
ang mahal na Panginoon. Ang sabi ng Ezekiel, mga minamahal, kung hindi natin pagsabihan ng ating mahal sa buhay, ating kababayan, ating kababaryo, ating mga kapatid sa pananampalataya na kanilang mga ginagawa, hindi ayon sa kalooban ng malapay, pag hindi natin sinabi, mga minamahal, ang sabi ng banal na kasulatan, sisingilin ng mahal na Panginoon ang dugo ng taong yan pag namatay, mga minamahal. Kung ipinahayag natin, mga minamahal, iniligtas natin ang ating buhay. Kung maniwala yung pinayagan natin, maliligtas siya. Kung hindi siya maniniwala, mamamatay siya, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang po, mga minamahal. Napakaiksi talaga. Ang ganda sana, mga minamahal, yung dalawa pa rito mo, doon na lang muna tayo mga sapagkat napakaiksi po talaga ng ating buhay. Magsipag muna tayo, maging tapat sa paglilingkod, sa pagbibigay. Ang pagbibigay talaga, mga minamahal, ito yung pinakapuso, tibok ng iglesyang ito, mga minamahal. Ang pagbibigay ng katapat at kagalakan, mga minamahal. Nakikita ng mahal na Panginoon sapagkat ikaw ay pinili na mahal na Panginoon itatagan sa libutan ito. Alam niya mapagbigay ka. Hindi mo iibigin ang salapinas sa iyo. Nakita niya, kaya pinagpapala ka niya dahil ang pagpapalang ito'y nakita na niya, minahal mo ang kaligtasan ng sangkatauhan na iyong kababayan, mga minamahal. At ito'y ginagamit mo. Yan ang pagmamahal sa pagbibigay, mga minamahal. Hindi na pagtitipo ng kayamanan, hindi yung karangalan, hindi yung kapangyarihan kung sino ka man. Sa banal na kasulatan, pantay-pantay ang pagmamahal ng Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan, ang hindi ko bayan ay gagawin ko ng bayan. Ang hindi ko iniibig ay iibigin ko na. Paano natin may pamamalakaya ito, mga minamahal? Sa mga tao, kung hindi tayo magbibigay ng may katapatan, kung mag-iipon tayo ng kayamanan sa sanlibutan ito, pag dumating ang panahon na yan, hindi mo na magagamit, mahal na kapatid. Diyan ka magsisisi at ang Diyos ay tatanungin ka sa bagay na ito. Kaya pinagpala kita, anong ginawa mo? Nagtipon ka. Kung saan doon ang magnanakaw ay nagnanakaw. Kung saan doon ang daga ay ngumangat-gat. Hindi ba pinagpala kita upang ang dakilang layunin na may palaganap ang banal na salita? Ang tunay na pag-ibig. Ang tunay na pag-ibig, mga minamahal. Kahit mahirap tayo, ngunit hindi naman tayo mahirap. Tayo ang pinakamayaman sa buong mundo, mga minamahal. Katulad ng mga propeta ni Moises, mga minamahal, ng mga apostol, lahat ginawang sukal lamang nila, mga minamahal. Mas ginusto nila maghirap, mga minamahal. Ginusto nila usigin nang dahil sa pagliligtas ng maraming kaluluwa, mga minamahal. Pag-ibig mo sa iyong kapatid. Kayo, mga kapatid na nasaktan. Kayo, mga kapatid na lumayo. Maligaya kami kung kayo pumunta sa ibang outstation. Outreach sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kung 3 bis kayo na nakakadalo, ay yung mga anak na dati mong kasama at kasama mo pa rin na 3 bisis dumadalo, nagpapasalamat kami sa mahal na Panginoon. Ngunit kung hindi ka nakakadalo ng 3 bisis, mga minamahal, mga kapatid na lumayo, kapatid na saktan, ay yung mga mahal sa buhay, hindi mo nakasama, dati kasama mo dito, mga minamahal. Mainit ka, naglilingkod, nagpapagamit ka. Salaminin mo ang iyong sarili, kapatid. Ang iyong Ama sa langit, ang ating Ama sa langit. Siya po, mga minamahal, ay nakikiusap sa atin. Yung 3 bisis dating pagdalo, ikaw at ang buong mong sambayanan. Katwiran natin, minsan na lang tayo nakakadalo, mga minamahal. Anong dahilan? Ibinigay na mahal na Panginoon ng pagsubok na yan, hindi naman sa ganang naririto, hindi sa ganang amin, hindi sa ganang kanino man, kundi mula sa mahal na Panginoon ang pagsubok na yan, mga minamahal. Alalahanin natin ang buhay niyo. Alalahanin natin kung napakabigat ang pagkakasala ng ating kapatid na sa propeta
David, mga minamahal. Hindi biro ang pagkakasala ni Haring David, mga minamahal. Hindi biro ang pagsubok ni Job, mga minamahal. Kung ano man nagawa mong pagkakasala, natulang ka ng sino-sino man, mga minamahal. Kung ano man naririnig mo, para ka nang nauubos sa kandila, mga minamahal, dahil nasasaktan ka ng labis, mga minamahal. Tignan mo si Haring David. Kung gaano ang kanyang kasalanan na napakabigat, mga minamahal. Alam niyo po yan, mga minamahal. Hindi siya tumalikod. Nagsumamo siya. Ang sabi niya, ang aking higaan ay dinidilig ko ng aking luha. Nagkukulang na ako sa laman. Napakapayat na ni Haring David nung siya ay nagkasala ng mabigat. But hindi siya umiwalay na mahabang panahon hanggang sa kanyang anak sa pagkakasala ay namatay, mga minamahal. Ang kanyang mga asawa ay kinasinipigan na kinuha lahat ng mga kalalakihan dahil sa nagawa niyang pagkakasala. Hindi na walang kasamaan sa kanyang kasangbahay, mga minamahal. But hindi siya tumiwala. Nagsumamo pa rin siya. Araw-gabi tumatagis. Nagpupuri, mga minamahal. Dumadalo ng 3 beses. Nagtatapat, mga minamahal. Hindi siya nagpaupos na katulad ng kandila na naubos na para wala siyang pag-asa. Ang titignan natin dito, mga minamahal, ang sabi niya, ang aking anak ay hindi paroroon na sa akin, mo't ako'y paroroon sa kanya. Ano ito? Yung kaligtasan natin, mga minamahal, ating paroroonan, yung ating mahal sa buhay na namatay sa bala pa nung nagtatapat. Balang araw sila'y mga kasama natin, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang kapurihan, kaluwatian, pagpaparangal, pagnakiwala hanggang pasasalamat. Kami alikabok lamang, mahal na Panginoon. Wala kami magagawa. Ito ang aming pinapabot sa iyo. Tulungan mo kami. Kami laman na nilikha mo. Kami, mahal na Panginoon, ay pinaglihim mo sa kasalanan. Sa aming pagsusumikap. Yun ang tingnan mo, mahal na Panginoon. Yung aming pagsusumikap, hindi yung kasalanan namin, mga minamahal. Yung kasalanan namin nagagawa, hindi po namin sinasadya. Batid mo yan, mga mahal na Panginoon. Salamat sa mahal na Panginoon. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Umawit po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hinahanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Sasabing akong huli, sa puso ko'y maranasan. Ligayang dulot mo, Jesus, na walang kabantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa mga panahon, umaalis na sambali at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang manilis na pag-ibig mo, di ko inipagkakain. Inuyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, malamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaaliw ang puso ko
dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo. Hallelujah! Yes, Lord, thank you so much for your Jesus. Paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Ang iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagpapalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Maliwanag, maminamahal ang mensahe sa hapong ito. Ang sabi ng mayaman, mahal na Panginoon, mayroon pa akong 5 kapatid doon sa mundo. Sumagot ang mahal na Panginoon, nariyan ang mga mangangaral, nariyan ang aking mga propeta, andyan ang aking mga ibanghilista, guro at pastor, upang ipangaral ang mabuting balita. Maliwanag, maminamahal, na tayo po'y pinangungusapan sa hapong ito. Ang sabi ng Apokalipsis 3:15 hanggang 16, maminamahal, kailanman hindi nalulugod ang Panginoon sa mga Kristiyano na palamig-lamig, malahininga. Ang gusto ng ating mahal na Panginoon, yung mga maiinit na Kristiyano, ipinagtrabaho na may kahusayan ng kanilang kaligtasan, na may takot at panginginig. Dahil galit ang Diyos sa mga malahininga ng mga Kristiyano. Kaya, ano pa ba ang ating hahanapin? Ano pa ba ang ating tatangkilikin kung hindi itong presensya ng malapay na sa tuwing tayo nagkakatipon? Hindi niya ipinagkakait. Sa kabila ng tayo yung nagkakamali, maya-maya, nagkukulang, nagkakasala. Ang kanyang pagpapatawad, ang kanyang napakatamis na presensya ating pong nadarama. Hallelujah! Hallelujah! Unang pag-ibig ko sa'yo, hindi ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di mo bibigo. Sa sandali kailangan kita, litong-lito at nag-iisa. Naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagpapalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko. Hallelujah! Thank you so much, Father God! At
Puri ka ba na pagkakilaan? Nagila-kilala sa gawa sa aming mga buhay. Hallelujah! Hallelujah! Ang ating namin na tungkol. Pinasasalamatan. Sinasamba. Hallelujah! Kinikilala ang Diyos. Pari na namin buhay. Hallelujah! Unang pag-ibig ko sa iyo ay di ko ipagpapalit. Ang manigas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyo ang puso ko, ngayong sa'yo'y nagpapalit. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Lord, napakapalad natin, maminamahal. Yes, sa ating mga live webcast viewers sa YouTube at Facebook. This is the true and living church of the living God. Ito ang tunay na iglesia ng Diyos, kung saan kumikilos ang malapain sa kanyang kalagitnaan. Andiyan ang kanyang banal na presensya. Andiyan siya sa kanilang kalagitnaan. Kaya kung wala ka sa iglesyang ganito, maminamahal, dapat iyong hanapin ang totoong iglesyang kumikilos ang malapainon sa kalagitnaan nila. Dahil hindi po pulutong, hindi churches, hindi yung kinaanibang iglesia ang makapagliligtas sa iyo. Si Kristo ang makapagliligtas sa iyo dahil siya lamang ang daan, ang buhay at ang katotohanan. May 4 na reglamento ang kaligtasan. Unang-unay pananampalataya, pangalaway bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, pagsisisi sa mga kasalanan, at ang bautismo ng Espiritu Santo. Kapag wala ang 4 na yan sa iyong iglesyang kinaroroonan, hanapin mo ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dahil ito ang iglesia ng ating mahal na Panginoong Jesus, na sa ating huling kapanahunan, kanyang ipinagkatiwala ang huling propeta upang dumalangin sa atin. Kaya palagi kaming nagtatagumpay. Kung wala sa iyo ang 4 na reglamento ng kaligtasan sa iyong kinaroroonan, pumunta ka rito sa Jesus Miracle Crusade. Ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay hindi mo nakikita, ngunit inyong pinaniniwalaan. Ang pananampalataya na ito ang magdala sa iyo sa langit, dahil ang cancer ay kayang pagalingin. Ang mga diabetes, sakit sa puso, high blood, bulag, pipi at bingi, kayang pagalingin ng mahal na Panginoon. At kapag mayroon kang pananampalataya, ang sabi ng Biblia, mayroon kang, ikaw ay kalugod-lugod sa harapan ng mahal na Panginoon. Kung wala kang pananampalataya, hindi ka kalugod-lugod sa kanyang banal na paningin. Kaya kailangan mo ang pananampalataya. Pangalawa ay pagsisisi. Iyong iwanan ang iyong buhay makasalanan, tumungo ka sa buhay na ikaw ay sumusunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Matuwid sa kanyang banal na harapan. Dahil sinabi ng Acts 2:38, repent. At ang pangatlo, unbaptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sins. Kaya ang bautismo ng pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, hindi po totoong bautismo yan. Ang totoong bautismo po ay sa pangalan ni Jesus. Andyan po yan, maminamahal, hallelujah, sa banal na kasulatan, John chapter 19 verse 5, amen. Amen. Acts 2:38, andyan, maminamahal. Acts chapter 20 verse 25, andyan ang 3 apostol, maminamahal, na nagbautismo sa tubig sa pangalan ni Kristo. Ang eunuch, habang sinisira ng gospel ni Filipi, sabi ni eunuch, what can hinder me to be baptized in the name of Jesus? Sabi niya, mayroong tubig sa tabing daan, bautismuhan mo ako para magkaroon ako ng kaligtasan. Imagine, kaya kailangan mo itong 4 na reglamento. Yung inyong nakita na saksihan ngayong hapong ito, pagkilos sa marami sa ating kalagitnaan, bautismo sa Espiritu Santo, silyo ng Diyos sa mga tunay niyang anak. Tayo ang tunay na anak. Ang Jesus Miracle Crusade, maminamahal, is just a title. Ito po'y kupunan ng mga mananampalataya na hinirang ni Kristo na naramdaman nila ang kanyang banal na presensya.
Kaya hindi po namin sinasabi na kami lamang ang ligtas. Ang maliligtas ay pumunta rito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade at tanggapin si Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos at Hari ng kanyang buhay. Dahil hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos. Ang sinabi ng 1:12, yaon lamang kumikilala kay Kristo. Sila lamang ang kinikilala na anak ng Diyos. Sa Roma 8:16, ang sabi na kung ikaw ay nabautismo na sa tubig sa pangalan ni Jesus, nasilihan ka ng kanyang Santong Espiritu, din ikaw ay tagapagmana na, heirs of eternal life, tagapagmana na ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya itaas ang kamay, sumunod sa panalangin aking babanggitin, ibuka ang inyong bibig, sabihin niyo, mahal na Panginoong Jesus, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan. Narito ako isang makasalanan, nagsisisi sa aking mga kasalanan, kinikilala kita, mahal na Panginoon, at ang iyong mga salita, ako'y naniniwala. Patawarin niyo po ako. Linisin mo ako. Hugasan mo ako sa aking karumihan, sa aking mga kasalanan. Dahil sa hapong ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Malapin gawin pong tunay na Kristiyano sa po ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, na itinanggap, ngayon at magpakailanman. Amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, sa mga nagsitanggap sa iyo, sa aming YouTube at Facebook, hallelujah, viewers, kahabagan mo sila sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, or dear beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, their beloved children, isulat mo ang mga pangalan sa aklat ng buhay ng mga kapatid namin na seryoso na tumatanggap pag nandito man sa aming crowd. Kahabagan mo sila, panghawakan mo sila, ito na ang simula ng kanilang paglilingkod sa iyo. Isulat mo ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay na sa kalangitan, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Sa hapong ito, maminamahal, ang sabi ng Biblia, bilang point of contact, out of your gratitude, pasasalamat, na naniniwala ka sa pangaral ng mabuting balita, at ang iglesyang ito'y totoo, ang propeta ng Diyos, na ating kinikilalang pastor sa ministeryong ito, makapangyarihan ng ating Diyos, na si Jesus, ipatong inyong kanang kamay sa inyong mga ulo, bilang point of contact. Manalangin tayo, ang lahat ng mga karamdaman, sambitin ninyo, mga problema, mga suliranin, walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Sabi ng Lucas 1:37, for with God nothing is impossible. All things are possible in the name of Jesus. Yes, sa pangalan ni Jesus, sa pangkalahatang panalangin ng aming propeta, or dearly beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, mahal na Panginoon Jesus, patawarin mo kami, linisin mo kami, tulungan mo bigyan ng pananampalataya aming mga webcast viewers sa YouTube at Facebook, mga kapatiran namin na narito, aming kapiling sa aming paglilingkod sa iyo. Ano man ang kanilang kahilingan, abutin niyo po, di mapagpalang kamay, demons of cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, all kinds of hallelujah, sicknesses and diseases, COVID-19, lahat ng mga pagkahirapan, mga problema, mga suliranin, kasaut, pagkabulag, pagkapibig, pagkabingi, sa pangalan ni Jesus, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, hallelujah, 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 have faith in God, in Jesus' name, increase our faith, O Lord, in Jesus' name, be healed, be completely healed, in Jesus' name, be prosperous, in Jesus' name, amen and amen, hallelujah, praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating malaon bilang pasasalamat sa ating Diyos na buhay. Amen. Taas ating dalawang kamay bilang pasasalamat. Pasalamatan natin habang tumalon tayo na 3 beses. Yan, maminamahal, ang kinina natin, ang katugon natin madalangin by faith in Jesus' name. Sabay-sabay tayong tumalon. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor unto thee, the great worthy to be praised forever, ever. Brother, do you, our beloved elders, ating pong announcement. Praise God. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palak.